Atin po munang palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos, ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po, kahit ang lahat po ay magsipaghanda. Amen. Sa ating po mga minamahal mga kapatid na wala na pong ginagawa, dito na po tayo sa loob upang tayo na po mga minamahal ay makapagpuri na po sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. Ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved Honorable Stan Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elder po na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating pong beloved preacher, sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong Facebook live streaming, YouTube channel, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos sa mapagpalang umaga po sa lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ngayon po ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship, at tayo po mga minamahal ay nagdaraos po, amen, ng ating pong Holy Supper, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos, tayo po pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamalapayang sapagkat muli, tayo po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito, at patuloy po tayo mga minamahal, binibigyan ng dakilang pagkakataon, amen, may kalayaan sa pagpupuri, amen, magpapagpasalamat at sumamba sa Espiritu at katotohanan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po mga minamahal ay patuloy na magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po ay nasa huling panahon na po, at malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya tayo po mga minamahal ay huwag magpabaya sa ating pong pagkakatipon. Amen. At tayo po ay laging dumalo na laging ibinibilin sa atin ng ating mga minamahal na magulang sa mahal na Panginoon. Amen. Na tayo po ay magsikap talaga ipagtrabaho ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig. Amen. At tayo po'y magpupuri, amen, ating pupurihin ang ating dakilang Diyos ng ating buong lakas, buong puso, ng buong pag-iisip at ng buong kaluluwa, mga minamahal. Amen. Kung meron tayong mga problema, tayo po ay nasa pagsubok, trials, mga minamahal, meron tayong mga karamdaman, isa lamang po ang naisipagawa ng ating dakilang Diyos. Amen. Siya'y ating pupurihin, mga minamahal. Amen. Sa pagpupuri, meron pong kapangyarihan, mga minamahal. Amen. May kapangyarihan po sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tulad ng isang puno, mga minamahal, amen, na kapag ginampas ng malakas na hangin, nalalaglag po yung mga dahon, amen, yung mga tuyong sanga. Sa isang Kristiyano, kapag ang Kristiyano ay nagpuri, amen, ibinigay ang kanyang puso sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, yung ating mga problema, yung ating mga karamdaman, yung ating yung mga pagsubok na dumarating sa ating mga buhay, yung ating pinagdaraanan, malalaglag din po yan, mga minamahal, sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At kaya tayo po, mga minamahal, kailangang maaga sa pagdalo sa gawain ng ating dakilang Diyos upang tayo pa po ay maka-join, mga minamahal. Amen. Upang mapalayas, mga minamahal, yung mga masamang espiritu, mga minamahal. Amen. Upang tayo po, mga minamahal, amen, pag dumalo po tayo sa gawain ng malapay noon, amen, mararamdaman po agad natin ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, sapagkat sa pagpupuri, aalisin ng ating dakilang Diyos lahat ng mga hadlang sa ating mga buhay, lalong-lalo na sa pagdama sa matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At bago po tayo magpuri, mga minamahal, ang lahat po ay inihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, ating idaas dalawang kamay, ipikit ang mga mata. Sama-sama po tayo, mga minamahal, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating hingin ang patnubay, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, na tayo po ay samahan sa araw nito. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, kami pong lahat, malaping Jesus, ay nagpapakumbaba, nagsisisi. Kami dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, malaping Jesus. Kahabagan mo kami, umalaping Jesus, at kami iyong patawarin sa lahat ng aming mga pagkukulang saan man kami nasumpungan sa mga oras. Di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Patawarin mo kami, ugasan, linisin ang iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, iba yung kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, ipagkaloob mo po sa kanila pong mga beloved children, pagpalain mo po sila, ang kanilang buong sangbahayan, umalaping noon, langisan mo po ang bawat yugto ng aming pong banal na gawain sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful soul, sa mga beloved song leader, sa mga beloved testimony leader, sa mga pinamahal namin minamahal kapatid, na magpapasalamat, maghahayag ng mga himala, ng ating dakilang Diyos, hallelujah, sa mga papuring awitin, alay po ng mga pinagpalang mga awit, mula po sa mga beloved adult squad, beloved children squad, beloved youth and single squad, and beloved Jesus Finest Generation Squad, sa aming pagbibigay ng aming kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, na patuloy mo po kami, malaping Jesus, hallelujah, turuan, tulungang makasunod sa iyong banal na kalooban. Buksan mo pong pangunawa, kaisipan, naman nag-aalinlangan upang sila rin po ay magtamo ng pagpapala galing sa iyo. Hallelujah, maging sa aming pong monthly blood offering. Hipuin mo po ang aming mga minamahal na pagkapatid. Hallelujah, na sila po, malapang Jesus, ay matutong magbigay. Hallelujah, para po sa aming pong minamahal. Hallelujah, beloved pastoral worker, na kanila pong suportahan. Hallelujah, sa kanilang mga pangailangan sa araw-araw. Lalo, higit sa lahat sa iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa araw na ito. Hallelujah. Sa aming pong mga minamahal mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, parating mo po ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan. Aming sinasamo, malaping Jesus, hallelujah, na kami po ay iyong pagpalain, kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya, at sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway, pinalalayat lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating pong pinagkakalubong pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin. Hallelujah. Sa mga oras na minamahal, tayo muna mong buri, maminaw na isang malumanay na witin sa ating malakas. Praise God. At gawin po natin panalangin maminaw, praise God, upang madama po natin, hallelujah, ang matabis na presensya ng ating pinakamamalakas. Praise God. Hallelujah. Sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo, sumasabay sa agos ng mundo ito. Ako'y gulo, di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang magbabago
baguran ng langit, nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghanap ng liwanag. Layaw lamang ang siyang masamangkalang sagutan sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, na di alam saan tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito, ako'y gulong, di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang babago, kabaguran ng langit, nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang pasamantalang sagutan sa aking hanap. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, na di alam kung saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, na di alam saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, na di alam saan ang tungo. Na di alam saan ang tungo, na di alam saan ang tungo. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umiibig, puso ko masaya
sama ko kay Diyos sumibig. Kahit ang pangmasdan ng ganyang tanawin, pinupuri na rin o ako'y masay. Sama ko kay tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya, kasama ko kay Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos umiibig. Kahit napagpasdan ng kanyang ganawin, ang Diyos ang pinupuri na. Ko'y masaya pagkasama ko kay tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na ang kay Kristo'y manaling, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kay sa Diyos umiibig. Puso ko'y pagkasama ko sa Diyos umiibig. Kahit pagmasdan ang Diyos ang pinupuri natin o ako'y masaya pagkasama ko. Tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ang nalalapit at tayo ay dadalhin sa laging tunay na tahanan natin. Ating nang makagapit ang nahurang bubanan upang hirap muli magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama sa Diyos umiibig. Ko'y masaya pagkasama sa Diyos umiibig. Kahit ang pagmasdan niyang ganap, ang isang pinupuri natin o ako'y masaya sama ko. Tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa laging tunay na tahanan natin. Ating nang makagapit ang naunang bumaraw upang hirap muli bang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko sa Diyos umiibig. Kahit ang pagmasdan at nagtatawin ang isa, pinupuri natin o ako'y masaya kasama ko. Tanging sa Diyos ay umiibig. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at ko'y kanyang minamahal. Hinalim sa kalungkuran, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghahanda ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus naman nagtagawa, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso, binago. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Meron akong kakilala, isang tunay na kaibigan, at may kanyang minamahal. Hinalim
Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghahanap na pagmamahal? Jesus na matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handa ibinigay sa atin, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Lord God, hallelujah. Di mo ba alam na pag-ibig ay mula sa Diyos lamang? Di mo ba alam na pag-ibig ay mula sa Diyos? O kay ganda ng umagang, kay saya ng buhay ko at isigla, at ako'y maghahanda, awit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. O kay ganda ng umagang, si Kristo na iyong kasama. Tulad din ng isang umaga, may liwanag na buhay ko ngayon. Galing din sa karinig, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga, si Kristo na iyong kasama. Siya ang tanda nagkatutuhan, sa Pinay may walang hanggan. Ang mundo ko puro-puro ng kulay, wala may dilim at gabi, may umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo nagkapiling, o kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sigla, at ako'y maghahanda na aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga, yung si Kristo na kasama. Tulad rin sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing rin sa kariliman, puro ng hirap at pagdusa. Sapagkat ito niya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na iyong kasama. Siya ang tandaan ng karunungan, sa ako'y may walang hanggan. Ang mundo ko puro-puro ng gulay,
Ulang man ay magdilim at gabi may umaga man darating. Handa si Kristo kapiling. Kay ganda ng umaga, o kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko isigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang hanay na gawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo na kasama. Dulating sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kariliwan, tumugulo ng hirap at pagdusa. Sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na ang kasama. Siya ang tangkaan ng karunungan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko, punong-puno ng buhay. Ulang aray magdilim at gabi, may umaga pa rin darating. Hanggang si Kristo kapiling. Siya ang tandaan ng karunungan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko, punong-puno ng gulay. Ulang man ay magdilim at gabi, may umaga pa rin darating. Hanggang si Kristo kapiling. Oh, search me, oh yeah, and oh my heart, right behind my toes, and see if there be some weekends ways in me. Who leads me the way, oh Lord, who leads me the way, oh Lord, who leads me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my soul, and see if there is some weekend ways in me. Leads me the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my soul, and see if there is some weekend ways in me. Who leads me the way, oh Lord, who leads me the way, oh Lord, who leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong bayan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kagalakan. Ikaw ang Diyos na pumapatuloy sa aming buhay. Papalakpakan kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong bayan, banal mong pangalan. God, hallelujah. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kagalakan. Ikaw ang Diyos na pumapatuloy sa aming buhay. Pupurihin kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong bayan, banal mong pangalan. God, ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kagalakan. Ikaw ang Diyos na pumapatuloy
sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang himala, panahong panahon. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagay sa aming buhay. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang himala, panahong panahon. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay, God, hallelujah, sa Espiritu Santo. May bagong buhay, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. May kaligtasan, amen, hallelujah, sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Santo. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala, good God, hallelujah, sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Santo. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu. Kagalingan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Okay, sarap talaga magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nagdarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa mahirap, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Good God, hallelujah. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit, papuri
samba. Araw-araw ang pupuri, araw-araw nagsasamba. Walang pamatay sa mahirap, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw nagsasamba. Walang pamatay sa mahirap ko, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan ka, pag-iriwang ka na darama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit, papurit pang samba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami nagsasamba. Walang pamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami nagsasamba. Walang pamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. May galang, may duwa sa pagpupuri sa Diyos. Sa pagkahirap na puso ay naglalaho, may hawig, may sayaw sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso pinagpala niyang lubog. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng kasasalan, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galang, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap ng puso ay naglalaho, may hawig, may siyaw sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso nagpapagal. Kaya ang awit ng papuri sa salamat at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kalakasan sa bawat puso nagpapagal. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalan, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Huwag ka nang mangbago, si Kristo tayo kasama. Pag-iingat niya lagi, ipapamana sa'yo. Pangit sa pagsulong ay hindi Kanya papabayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi Kanya hiwalaan. Parang palataya, nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa sa puso'y papuhin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid at haluyong may madalo sa puso, ito siya.
Ngunit di ka naman matakot kung ito may mangyayari. Ito ay dandalan na ganyan magbabalik sa mundo. Mananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Sagot sa puso'y kanya babawing sa'yo. Huwag ka nang mga bagong sige sunayong kasama. Pag-iingat di ay lagi ipamamahal sa'yo. Sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pangako di kanya iwanan. Mananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Sa puso'y kanya babuin sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan ko, kalakasan ko, ikaw ang nais ko, ikaw lang ang paghalan ko. Darating wala na sa'yo may hahal. Hawit ko iyong tingin. Lagi ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisila. Kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan, kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang puri, ang pagkalan ko. Darating wala na sa'yo may hawit ko iyong bibig. Lagi ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko ito sumisila. Kapag sa'yo'y sumasa, lagi ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko ito sumisila. Kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang puri, ang pagkalan ko. Darating wala na sa'yong mahahawit. Hawit ko iyong pag-ibig. Hallelujah. Lagi ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisila. Kapag sa'yo'y sumasa, lagi ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisila. Kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupuri, ang pagkalan ko. Darating wala sa'yo may hahambing. O iyong bibig, lagi ang aking nadarama.
Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisigla, habang sa'yo'y sumasamlangit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisigla, habang sa'yo'y sumasamba. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. Amen, hallelujah, hallelujah. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawiran ka ng may luwag. Kadakilaan mo, tunay at wakas sa puso mo, pag-ibig ko'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay huwag magtitiwala, ay kanyang nilalang upang purihin siya. Amen, hallelujah, hallelujah. At tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. Lord God, purihin ka, hallelujah. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawiran ka ng may duwa. Amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kadakilaan mo, tunay at wakas sa puso ko, pag-ibig ko'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay do'y magtitiwala, ay kanyang nilalang upang purihin siya. Amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. At tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. Amen, hallelujah, hallelujah. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawiran ka ng may duwa. Kadakilaan mo, tunay at wakas sa puso ko, pag-ibig ko'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay do'y magtitiwala, ay kanyang nilalang upang purihin siya. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo't inalagaan. Hindi ko kayang isipin, amen, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig ko, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig ko. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad ko. Oh, salamat, salamat, oh, sa pag-ibig ko. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagibitan, ako ay may lalabinan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang isipin, hallelujah, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig ko, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig ko. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad ko. Oh, salamat, salamat, oh, sa
ako'y magsasaya sa piling mo. Kung aking magmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo pinalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad ko. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang humihinga, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisipan kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang humihinga, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisipan kundi ang pasalamatan ka. O buhay ko na ang humihinga, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisipan kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad ko. Oh, salamat, salamat, oh sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Magagawa natin ang lahat, alahal sa Panginoon. Isang bagay di magagawa na mag-isa, at tayo'y magsama-sama. Problema, isang kagandang kinabukasan na buhay na wala kang magagawa natin ang lahat halanghan sa Panginoong Jesus. Di makagawa na mag-isa, at tayo'y magsama-sama. Iwag sinahin ang problema, isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, come to glorify His name. Amen, hallelujah. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Hallelujah. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. Come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise Him. Come to praise her coming to God. Come to praise. We come to praise. We come to praise our God. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Her Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, hallelujah. We come to glorify His name. Come to glorify His name. Wait, hallelujah. Come to glorify the name of the Lord. Come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise Him. We come to praise our coming King. Come to praise. Come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Her Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, hallelujah. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise. We come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King.
Jesus, praise the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have victory. In the name of Jesus, name of Jesus, the devils will have to be far away. In the name of Jesus, the heavy hold, this heavy hold. In the name of Jesus, we have to be to be. In the name of Jesus, we have to be to be. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the devils will have to be far away. In the name of Jesus, the devil can set me whole. We have to victory, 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 hallelujah, hallelujah, I'm free. Yes, give me glory, glory, hallelujah. He's all and I put me victory, hallelujah, I'm free. Yes, give me glory, glory, hallelujah. He's all and I put me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. So glad I belong. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Amen, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. He's not my mind, nor my power, but my spirit sent the Lord. He's not my mind, nor my power, but my spirit sent the Lord. Oh, this mountain shall be removed. This mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. By my spirit said the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living what He says that is love. Serving, valuing Him, hallelujah. Living a life, that's all I want. I know since Jesus came in hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus. Walking in His happy voice, living for His mighty. Oh, living for Jesus, that is life alone. Serving, hallelujah, hallelujah. Living our life as a life alone. I know since Jesus gave me, and nothing can satisfy like Jesus with me. He makes my happy house sing. Walking in His way, happy and living for His mind. Right a big way for the victory. Right a big way today. And it will keep us still rejoicing. As the dwell on my way. When the time move on, little people think. Let the song ring out. Let the joy begin. For without you now, you're the sure to win. Right a big way today. Right away, wait for the victory. Right away, wait today. And it will give us rejoicing as we follow on thy way. Oh, let the time move on, let faith move in. Let the song ring out, let the joy begin. For without you now, you're the short wind. Right away, wait today. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord.
praise His holy name. Oh, praise thy Lord, praise His holy name. Oh, praise thy oh, praise thy Lord. Jesus was Lord, praise His holy name. Jesus was Lord, praise His holy name. Jesus was Lord. Oh, praise thy Lord. Amen. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, for me ever sad, for me ever sad, for me. It's all over me, for me ever sad. Jesus, for me ever sad. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all for me, for me ever sad, for me ever sad, for me. It's all over me, for me ever sad. Jesus, for me ever sad. Good God, hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me, oh, for me ever sad, for me ever sad, for me. It's all over me, oh, for me ever sad. Jesus, for me ever sad. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He's for me, my soul. You're singing, shouting, oh Jesus, save me home. Some people understand me, Jesus, save my soul. He's for me, for me. He's for me, my soul. You're singing, shouting, oh Jesus, save me home. Some people understand me, Jesus, save my soul. He's for me, for me, for me, for me. He's for me, my soul. Keep singing, shout, oh Jesus, save me home. Some people understand, Jesus, save my soul. It's for me, for me, for me. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And that is with bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Yes, Lord, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. And that is within the blessings of bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ang magsabi ng praise the Lord! Praise God, dito tayo sa may mahal ang papuring mamasayang awitin sa ating pinakamalap sa praise God. Tuwi tuloy na sa inyong gawain, praise God. At tuwi dadako na sa ating mga malumanay na awitin, praise habang siya ay naganda ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes, praise God. Tayo po muli magkaisa muli manalangin upang patnubayan samahan tayo ng ating pinakamamalapay Jesus at ibuhos niya ang kanyang matamis at banal na presensya sa ating kaligid sa ating pag-awitin. Praise God. Sa moros manalangin tayo, hallelujah. Takila, mapagpala po ng Ama, Diyos, makaparinsalas. Kami napupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah, sa pag-iingat mo po, pag-goodbye sa lahat ng mga kapatiran na rin, hallelujah, na dumating, na pinag-ingatan mo sa pinarating na malhati sa balgawain. Ngunit sa mga oras to, hallelujah, kami nagkatipon-tipon sa iyong banal na harapan na nagpapakumbaba, huminang habag, kapataruan sa lahat ng mga pagkukulang pagkakamali, sa mo kami nangasumpuan, nagkasala, hallelujah,
Sa mo kami nasaksiyan na nagkulang, patawarin mo kami, pinakamamahal pa yung susugasan mo kami ng iyong dugo na umagos niya sa krus. Minsan pa, dinadalain ko po, sa unat panalangin namin ginagalang mala Pastor Willie Sarad Almeida, na narin haliya lang isang bumayog ito, yugto yung balagawain, haliya sa aming pag-awitan na malumanay na awitin, ibos mo po yung matamis bala presensya sa aming kalagitnaan, puspusin mo kami na may kagalakan na nagmumula sa iyo, at kung paano mo kami iningatan pinarating na malhati sa balgawain. Ganun din po sa lahat ng aming mga kapatiran na nariyan, na halila patungo si Balgawain, halila Luzon, Visayas, Mindanao, kasi iba yung dagat na rin, halila nagdadaos ng Sunday service sa mga oras no. Pakaingatan po lahat ng iyong manak at pagtagumpay mo yung banal gawain at sama-sama po ng sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway hadlang sa pagdalo ng iyong mga kapatid at sa pagdama ng matamis na banal ng presensya sa unat panalangin ng kinagalang mapasaybayan niyo kasaw in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God, sa oras namin na mahal, tabi tuloy-tuloy na sa ating balgawain, mama. Binibigay ko pagkakataon sa ating beloved brother Elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder, beloved brother Jan Aquino, at patuloy po tayong magpuri po mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na princess. I come before you today, and there's just one thing that I want to say.
dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila sa bawat araw na nagdaan, kahit may kahirapan, kami di mo pinapabayaan. Kaya naman ang buhay mo ay iaalay sa'yo. Dumating man
krus ng Kalbaryo, niligtas mo ang buhay ko sa kapahamakan sa impyerno. Dahil sa pagmamahal mo, ako'y tinubos mo ang pagsambay para sa'yo, Panginoong Jesucristo. Sa kabutihang ginawa mo doon sa krus ng Kalbaryo, niligtas mo ang buhay ko sa kapahamakan sa impyerno. Dahil sa pagmamahal mo, tinubos mo, pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita, ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita, pinupuri kita. Ang buhay ko'y para sa'yo, Panginoong Jesucristo. Dahil ako'y pinili mo upang maglingkod sa'yo, tanggapin mo ang alay ko. Buong buhay ay handog ko, mga babuing pasasalamat ay tanging sa'yo. Pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita, ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita, pinupuri kita, pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita, ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita, pinupuri kita. Ang pagsambay para sa'yo, Panginoong Jesucristo. Sa kabutihan ginawa mo doon sa krus ng Kalbaryo, niligtas mo ang buhay ko sa kapahamakan sa impyerno. Dahil sa pagmamahal mo, tinubos mo, pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita, ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita, pinupuri kita, pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri
kasalanan maging kayamanan. Sa pagsunod ay magkakamtahan. Halina tayo'y mag-alay sa Diyos na sa atin ang nagbigay buhay. O hindi na kukulang
I just wanna bring glory to my name.
when the women singing angels long ago, and they proclaim the sound of God in the chambers down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with him. I meant to tell that who I heard that Jesus is coming again. Come forward and shout from the mountains, oh hallelujah, proclaim it on the city streets, singing on the way you go. Let everybody open, come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Every time that we will know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around, bubble over town, and if this is what it's all about. There was a sound that came from the upper room, where the Holy Ghost seemed to go out. It's just like a roll on the mighty wind, and there on every one of them, and the wind that blew out the people. Wake up! It's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. When the Lord is blowing through the world today, as the prophets of the dead would do. We'll do the same on the day of Pentecost. It's for you and it's your best too. To open up your heart with glory, to never be the same again. And the wind that blew out Pentecost is going to blow again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. You get the power to save me, and you say you love me so much. Well, I'm learning to live with the promise you gave me, so you build me up. You show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. To be there we are. You get the power to save me. You get the power. You get the power to save me, and you say you love me so much. Well, I'm willing to live with the promise you give, so you build me up. You show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. Cause there we are. You get the power to save me. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to water and I be baptized, my soul got happy and now it's
praise. Amen. This is the day the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, we rejoice, rejoice. Oh, we rejoice, the children of the Lord. Everybody rejoice to the Lord. Rejoice, the children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Say, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
sumigaw na praise the Lord! Amen, praise the Lord. God bless po mga mahal. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panungsus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Tunay na napakasarap magpuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Isang tanging grabing kalakasan po sa ating na mahal kapag tayo nagpupuri sa Diyos. Hallelujah. Talagang grabing pagpapala ang bubuhos na sagana sa atin. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ako po ay nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida at ganun din sa pag-alaala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganun din mga mahal, hallelujah, sa kanilang mga beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Pastor, hallelujah, at ganun din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, sa kanila pong mahal na anak, kay beloved Ate Vines Nir, sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, sa ating mga minamahal na mga awit, beloved instrumentalists, sa ating mga beloved Facebook live streaming, hallelujah, ating mga viewers man mahal, hallelujah, sa ating sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. This is the day of the Lord, hallelujah. Talagang dapat ang mga anak ng Diyos, talagang dapat laging masigla na mahal, lalo na sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Tunay man mahal na talagang grabing pagpapala po yan, man mahal. Na kung saan man mahal, dating-dati talagang napakagulo ng ating mga buhay, hallelujah. Talagang mga grabe balot tayo ng mga grabing karamdaman, mga problema na mahal. Ngunit tayo pinalaya ng Diyos, hallelujah. Kaya dapat lamang na tayo sumigaw sa pagpupuri sa dakilang Diyos, hallelujah. Lahat pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay man mahal na talagang grabe man mahal. Talagang wag natin titipirin yung ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos, yung maging ating paghiyaw, pagpalakpak man mahal, hallelujah. Dati-dati nga may mga ating mga basketballista man mahal. Kapag ka nakakashoot, nung tayo mahilig pa dyan, talagang grabe tayo kung pumalakpak. Ngunit higit pa sa basketballista na mahal ang ating pinapakalakan. Ang Diyos na naglalang ng langit at lupa, palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. At tayo po mahal ay dadako na kung saan isa pa rin sa grabing pagpupuri pa rin sa ating dakilang Diyos, ang pagpapahayag ng mga patotoo na mahal. Na kung saan, hallelujah, ito po yung mga personal na karanasan ng mga Kristiyano na mahal. Hallelujah. Na talagang dati-dati napakagulo ng mga buhay. Dati walang direksyon ang buhay. Hallelujah. Dati minamahal talagang halos hopeless na ang mga buhay. Ngunit buhat nung maglingkod sa ating dakilang Diyos, nandun ang grabing pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya huwag nating ikahiya ang ating pagpapatotoo na mahal. Talagang dapat nating ipagsigawan ang mga bagay na gawa ng Diyos, hallelujah, dahil ito rin ang inuutos ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na talagang tayo pumunta sa kasuluk-sulukan ng buong daigdig na mahal, talagang ihayag ang kabutihan ng Diyos. Ipagsigawan natin ang mga patotoo na mahal. Tandaan natin na mahal, ang mga bagay na hindi natin patotoo yan. Yan ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal, sabi nga po dito sa may Hebreo, Kapitulo 13, versikulo 15, sa pamamagitan nga niya ay maghandog tayong palagi ng hain ng pagpupuri sa Diyos sa makatuwid bagay ang bunga ng mga labi na pagpapahayag ng kanyang pangalan. Amen, praise the Lord. Atin daw ipahayag lahat yan, man mahal, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sabi pa nga rin dito, man mahal, na dito sa 2 Timoteo, Kapitulo 1, versikulo 8, huwag mong ang ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon, ni ako na bilanggunia, kundi magtiis ka ng kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yan ay mga bagay na mahal, talagang dapat tayo talagang magpatotoo, ipahayag lahat ng mga bagay na kabutihan ng Diyos na ginawa sa ating mga buhay. Talagang wag natin ikahiyaya mahal, talagang tayo magbunyi, ipahayag talaga mahal, maging sa ating mga minamahal na viewers sa ating Facebook, hallelujah, tunay mahal, ang mga bagay na pagpapatotoo po ng ganito, wala po ditong binayaran mahal upang maghayag ng kabutihan ng Diyos. Yan ay pawang lahat, yan ay galing sa kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Kung gusto nyo minamahal, sa ating mga minamahal na viewers, dumalo na po kayo sa gawain, huwag kayo manatiling manood dyan minamahal.
Yan ay talagang upang lalo niyong masaksihan ang mga gawa ng ating dakilang Diyos. Mga grabing mga himalain yung makikita at tiyak na kayo magugulat dahil sa katotohanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. At ganun pa minamahal, sa hindi na po pagtatagal, atin din pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid, ang mga mapalad na magpapatotoo minamahal. Mangyari na lamang po minamahal kapag nabanggit po ang inyong pangalan, maghanda na po kayo minamahal. Talagang kung maaari na lamang minamahal, talagang pumesto na po kayo dito sa malapit minamahal upang hindi po talaga maantala yung ating oras na po makapagpahayag kayo ng mahabang oras at mapasalamatan nyo ng gusto ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At atin na pong ang una pong magbabahagi ng kanyang buhay na patotoo. Atin din po pinaghahanda ang ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. At sundan po sila ng ating beloved adult choir. Ating pong beloved sister Norma Binluan. At ang pangatlo po ay ang ating beloved brother Cesar Ibanez, senior. Sundan po sila ng beloved children's choir. Ating beloved sister Elisa Monda Cruz. At sundan po sila ng beloved youth choir. Ang panglima po ay ang ating beloved brother Romeo de Guzman. At ang huli na ang magbabahagi ng buhay na patotoo ang ating beloved sister Christian Bigaong at ang ating beloved finest choir. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating ginagalang at minamahal na Ebanghilista, Pastor Willis Rada Almeida at sa buong beloved Almeida children, Almeida family at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida at sa ating mga beloved pastoral workers at sa inyong lahat mga minamahal, sa ating mga beloved bisita at sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon at sa ating mga live webcast viewers. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos at muli aking maipahayag, mapasalamatan ang ating dakilang Diyos sa kabutihan na ginawa niya sa aking buhay at sa mga hindi pa po nakakarinig, mga minamahal na dati mga minamahal ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay itong gawain na ito mga minamahal ay ito ay binabaliwala ko noon mga minamahal na hindi ko pinapansin mga minamahal na ng aking natatandaan mga minamahal nung ang gawain ito mga minamahal ay mayroong isinagawang krusada mga minamahal doon sa lugar ng Baguio mga minamahal. That was year 1984-85 at nung nagkasagawa ng krusada mga minamahal, ito ay dinadaan-daanan ko lamang doon sa lugar ng Burnham Park mga minamahal na nung kalakasan pa ng ating beloved pastor mga minamahal. Ito hindi ko pinapansin mga minamahal at purihin ang ating dakilang Diyos na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay talagang gumagawa ng paraan mga minamahal upang aking makilala ang gawaing ito na dati talagang hindi ko pinapansin mga minamahal at sa aking buhay mga minamahal talagang marami akong napuntahan, nadaluhan na gawain mga minamahal at talagang lahat ng kilala natin na gawain yan po ay aking nadaluhan mga minamahal dahil talagang sa aking buhay ay talagang aking hinahanap
ang totoo at pangangaral, totoong Diyos na talagang gumagawa ng himala, mga minamahal, dahil sa aking buhay, mga minamahal, ang aking beloved mother, mga minamahal, ay nagkaroon po siya ng karamdaman na talagang wala ng pag-asa, mga minamahal. Ang aking beloved mother na siya po ay bedridden na, mga minamahal, at hinihintay na lamang namin ang kanyang kamatayan, mga minamahal. Ngunit talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kung nung dati na binabaliwala ko ang gawain ito, mga minamahal, and at the same time aking binabaliwala ang mga nag-i-invite sa akin na dumalo po dito, mga minamahal, na dumating yung time, mga minamahal, na talagang kailangan namin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil nga yung karamdaman ng aking beloved mother, mga minamahal. So wala na kaming ginawa na namin ang lahat ng paraan, mga minamahal, na talagang lahat ng pagamutan ay aming napuntahan, mga minamahal, at talagang umaasa na lamang kami sa himala ng ating dakilang Diyos. At doon kong mga minamahal, naalala yung nag-i-invite sa akin na ang Diyos daw dito ay buhay, totoo, at nagpapagaling ng karamdaman. So yun ang ginawa namin, mga minamahal, na talagang pumunto kami dito, mga minamahal. Aming dinala dito ang aming beloved mother, mga minamahal, na talagang nanghihina at hindi na makatayo, mga minamahal. Kami ay dumalo ng araw ng Wednesday, mga minamahal, at talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At doon namin nakita na yung aking beloved mother na nanghihina, mga minamahal, nung pagkatapos ng gawain, nung kami ay umuwi, mga minamahal, ang aking beloved na mother aming nakita, at nakita ko na talagang kumilos ang ating dakilang Diyos, na nagkaroon ng kalakasan ang aking beloved mother, Praise mga the Lord. minamahal, Hallelujah, hallelujah. na yung nanghihina, talagang inaalalayan na maglakad, mga minamahal. Talagang ang aking beloved mother, ito po ay nakalakad, mga minamahal. Praise At nung the Lord. pag-uwi namin Hallelujah. ay talagang naghahanap ng pagkain, at talagang tuloy-tuloy, mga minamahal, ang ginawang kabutihan ng ating dakilang Diyos. At talagang ang aking beloved mother ay talagang taglay niya ang kalakasan na nanggagaling sa ating pinakamamahal Praise the Lord. Hallelujah. na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos, at bagamat kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aking beloved mother, kami ay talagang nagpatuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil aking nakita ang totoong Diyos, buhay na Diyos, mga minamahal, na talagang totoo na nagpapagaling ng karamdaman. Amen. Kaya Praise salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil maraming talagang mga himala ang ipinakita ng ating dakilang Diyos, maging sa aking buhay, mga minamahal, na ako, mga minamahal, ay aking naranasan, mga minamahal, na ako ay accidentally na kuryente, mga minamahal, nung ako ay nagpapabricade, mga minamahal, ng trusses, mga minamahal. Accidentally ako ay nakuryente, at talagang nakahawak ako sa bakal. Talagang hindi ko mabitawan, mga minamahal, ang bakal sa lakas ng kuryente, mga minamahal. At doon ko naalala ang ating buhay na Diyos, mga minamahal. At ako ay talagang pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos. Praise At ako the Lord. ay Hallelujah, talagang hallelujah. bumitaw doon sa bakal, at doon sa napakalakas na kuryente. Kaya ako nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, sa kanyang mga himala,
at talagang kagilagilalas na talagang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat sa lahat ng kanyang mga biyaya, mga pagpapalang material, mga pagpapalang physical, financial, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kahit handito na lamang po ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid. Beloved Brother Romy Benitez, ating beloved elder po, minamahal. Tunay na napakabuti ng Diyos, minamahal. Sino magtatanggol sa ating minamahal sa kuryente, minamahal? Talagang wala tayong magagawa dyan, minamahal. Isang pitik lamang yan, minamahal. Ang puso natin talagang titigil ka agad yan, minamahal, sa pagtibok. Hallelujah. Ganyang kalakas sa mga kuryenteng yan, minamahal. Ngunit sino mag-iingat yan sa atin kung di ating dakilang Diyos? Hallelujah. Sa totoo lang, sa lahat ng mga bagay natin, sa buhay natin ngayon, hindi natin kayang pag-ingatan ng ating mga sarili, minamahal. Madulas nga lamang tayo sa banyo, mabagok ang ating ulo, minamahal. Talagang hindi natin talaga kayang protektahan ng ating sarili. Walang ibang puprotekta sa atin kundi ang ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ganyan po tayo kapalad, minamahal, sa ministeryong ito, minamahal, na dati-dati talagang napakahirap, malimit tayo sa mga aksidente, minamahal. Minsan talagang pag minalasmas talagang matutuloy, minamahal. Ngunit mapalad tayo, minamahal, nung tayo nandito na, minamahal, talagang napakaraming grabing pag-iingat. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, welcome na welcome po pala kayo, minamahal, sa gawain ng pinakamamahal Panginoon. Talagang pag pinagpala po kayo, minamahal, kung inyong pakinggan mainam mga buhay na patutuo ng ating mga minamahal na kapatid, hallelujah. Dahil grabe mga himala inyong mapapakinggan, hallelujah. Yan ay mga bagay na tunay na gawa ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, tayo po'y tumayo at magpuri habang naghahanda po ang ating beloved adult choir. Tayo po muna magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Kay inang pagmasdan ng ganyang tanawin, na ang Diyos ay pinupuri natin. Ako'y masaya pagkasama ko kayo, tanging sa Diyos ay umiibig. Ako'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Kay inang pagmasdan ng ganyang tanawin, na ang Diyos ay pinupuri natin. Ako'y masaya pagkasama ko kayo, tanging sa Diyos ay umiibig. Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo na mahal at tayo makisabay sa mga makalangit na aawitin ng ating beloved choir. Tayo makisabay na mahal. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan mo natin ang ating pinakamamahal na Panginoon.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Glory to you, my Lord God. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to you, my Lord God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to you, my Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na napakasarap damahin ang dakilang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po, minamahal na talagang mangyari talaga kapag kumikilos ang dakilang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang samantalahin ng lahat, manamahal. Talagang grabing pagpapalay, manamahal. Yan ang pagpapalang walang kapantay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo manamahal sa mga pagbabahagi pa ho ng buhay na patotoo. Amen. Praise the Lord. At atin na pong binibigay po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother, sister Norma Binluan. Amen. Praise the Lord. At sundan po sila ng ating beloved brother Cesar Ibanez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida families, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang hapon na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na bigyan na naman po ng pagkakataon na siya po'y mapasalamatan, mapapurihan
sa mga kabutihan na ginagawa po sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade sa International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan po ang aking bisyo ko po noon na halos ako yung nakikibarkada po. Umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking bilabod ate ko po noon, inaaway ko po yan. Ang aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig, sa pangalan na ating pinakamamahal na pensos, ako po'y binago. Inalis po ang mga bisyo na yan. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pagpupuri, pinalitan po ito ng, pangmumura, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na pensos. Kaya ito po ang aking ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na pensos. Ipinapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na pensos na ako po'y kinahabagan po, pinili bilang isang mang-awit, bilang adult choir. Nagpapasalamat po ako na bagamat ako po'y hindi karapat-dapat, ako po'y kinahabagan, pinili po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi po tayo makapagtanggi kung siya po ang pipili po sa atin dahil iniisip po natin kung gaano kabait, kabuti, kadakila. Wala po tayo dito sa harapan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Magpasalamat sa mga kabutihan na ginagawa po ng ating buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dahil alala ko po, hallelujah, praise the Lord, year 1998, nagkaroon po na ako ng sakit ng sintos po. Ako pinagbeding na akala ko yun na po ang katapusan ng aking buhay. Dahil umabot po sa punto na wala na po akong hininga, wala na po akong makita. Alam niyo po, dahil bumaba po ang aking dugo, talagang namuti po, namula po, talagang namutla po ako. Ang ginagawa ko po ay binabagsak ko po ang aking katawan para lang po makakita, makahinga sa oras na yon. Ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managang kasalanan. Tunay po ang pagble-bleeding ko po yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Na bagaman dyan po ako po itinagbo po sa ospital, hindi ko po sinabi sa aking mga kapatid. Takot po sila. Alam yun po. Lord, nung pagdating ko po doon, talagang dyan po mga doktor, talagang ako po tinignan po. Ako po iniraspa po. Talagang nandyan po. Na talagang, nung ako po iniraspa po, may sumama po na buhol po na malaki po na kasing sibuyas. Alam niyo po, talagang andyan po ang takot ko po noon na talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Dahil po ang sabi ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Hanggang patuloy po yan na talagang ako po in-examine, chinichip dahil wala po kagalingan po. Alam niyo po, andun po ako sa ospital na nagsusumamo, humingi po ng habagan na doktor nga po ang aking buhay dahil malilit pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Ayaw ko po silang magkawatak-watak pag ako'y nawala. Alam niyo po, nang nandun na po dahil sa pag-observe po ng doktor, ang sabi na naman po ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andyan po ang takot ko. Sabi ko po sa aking bilabod ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko po sa kanya, mamamatay na po ako. Sabi ko po, dahil ang akala ko po, pag mamatay ka, wala na po. Pero dyan po, kung may, alam niyo po, may plano pala ang mahal na Panginoon Jesus. Dyan po siya po ang Right, plano amen. ng Praise the Lord. kaparaanan. Upang taray, mapabilang po sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kinahabagan po ako. Alam niyo po, nung pagkasabi ko po sa aking bilabod ate, sabi ko po, ang sakit ko po ay cancer sa matris.
Sabi ko po sa kanya, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Jesus. Yun nga po, ang sabi po ng doktor na nandun po ako, ay lumabas ka muna ng magpahinga ka ng 2 linggo at kay bumalik, upurahan, schedule. Sabi niya po, andun nga po ako sa bahay, andun po nagmumukmuk, iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matres. Alam niyo po, pinasyalan po ako ng aking bilabad ate. Sabi niya, dahil nandun nga po ako, takot na takot po akong gumalaw. Doon lang po nakahiga. Sabi po sa akin, sumama ka sa gawain. Sabi niya, lahat ng gamot mo. Sabi niya po, dahil marami pong gamot na ibinigay po sa akin, itapon mo. Alam niyo po, pinaunlakan ko po dahil sabi ko po sa kanya, ate, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Yun nga po, sumama po ako sa kanya. Alam niyo po, pagdating ko po dyan sa Barangay Lukban pa po ang ating banal na gawain. Alam niyo po, nadatnan ko po ang mga kapatiran. Sila po'y nagpupuri. Alam niyo po, hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Praise Alam the niyo Lord, po, hallelujah. pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko namalayan. Hallelujah. Nakalundag po ako ng 3 beses. Praise the Lord, hallelujah, Sa hallelujah. bahay po ako, takot na takot po ako. Sa oras na yon, pinalakas po ako ng ating Praise the pinakamamahal Lord, na hallelujah, Jesus. hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nabagaman, andyan po ako pinagpatuloy sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kahabagan po, sa una't panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada. Hallelujah. Andyan, ang aking sakit na cancer sa matres, pinagaling po ako ng Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na bagamat ang paglilingkod, hindi po puro rusos. Talagang may drone po tayong dinadaanan ng mga pagsubok, kahirapan, lahat karamdaman. Pero kung tayo nasa mahal na Panginoon Jesus, hindi tayo pababayaan. Lahat ng aking hiniling po, talagang ibibigay po ng ating pinakamamahal na Jesus. Bagamat nakaranas po ako ng pag-uusig, hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako na talagang nandyan nakikita po nila sa paglilingkod ko po. Talagang napakahirap po ang aming buhay. Halos wala po kaming makain dahil ang hanap buhay ko lamang po, nagtitinda po sa bayan po, yung paninda ko po. Kinukuha ko po sa aking beloved ate. Yung aming bahay, butas-butas po yan. Talagang tuwing bagyo, pumupunta po kami sa kabilang bahay po dahil nililipad po ang bubong dahil kawayan lang po. Talagang dyan po, hindi ko po yan tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Alam niyo po, andyan po na ngayon po, ang aming bahay, talagang hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hindi na po kami nababasa, maayos na rin po. Maraming salamat. Praise the Lord, sa hallelujah, ating hallelujah. pinakamamahal na Jesus. Dahil noon talagang, yun nga po, wala po akong mabili kahit isang gamit. Yung gripo namin, wala lahat. Pero dyan po, hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Ngayon po, lahat yan, pinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan na talagang hindi po ako iniwan ni man pinabayaan. Tuwing binubulay ko po ang kabutihan na ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Lord, Jesus. hallelujah. Talaga andiyan lagi po, nadadama ko po kung gano'ng kabait kabuti. Nadadama ko po ang matamis sa banal na presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil wala po tayong sapat na maiganti sa mga kabutihan po ng Right, ating amen. pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat dahil maraming pagpapala po, lalo na po ang aking anak na siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po yan ng umaga, alas 12 po
talagang andyan po, nakadrive po ng kanyang motor na pumunta po sa aming bahay dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang sa amin, barangay Tandok pa po. Alam niyo po, nung pagdating niya po, talagang nanginginig po sa takot na sabi niya, naikinagat ako ng ahas, sabi niya. Alam niyo po, binalot niya po yung kagat ng ahas. Nung inalis niya, nakita ko po. Sabi ko po sa kanya, dahil natatakot po siya. Sabi ko po sa oras na ito, kung wala tayo sa mahal na pesos, kung hindi ka umingatan, marahil minuto lang, wala ka na. Pero napakabait po, napakadakila, talagang buhay ang ating pinakamamahal Right, na amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang siya po'y makapangyarihan. Ang aking anak na yan, iningatan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya Hallelujah. nagpapasalamat po ako lagi sa ating pinakamamahal na Jesus. Walang hanggang pasasalamat ko po. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po sa aking manugang na yan, na siya po talagang may bato sa abdo. Alam niyo po, talagang nandyan, nandun po sa Manila, talagang dahil napa-ultrasound po, may nakita po na bato sa abdo, talagang hindi po na yan nakakakain, dilaw po ang kulay, talagang yung 2 kutsara isinusuka po yung kinakain niya, masakit yung sikmura niya, parang hindi po makahinga, ando lang daw po sa sulok. Sabi po namin, magbakasyon ka, sabi po namin, at ikay sumama sa gawain dito sa San Carlos. Sabi po namin, magbakasyon ka muna. Sabi namin, alam niyo po, siya po nagbakasyon dahil natakot po yung kanyang asawa. Hindi niya alam ang gagawin po nung nandun po sa Maynila. Alam niyo po, dahil hindi po yan makahinga. Hindi po yan makatayo. Nakaupo lang, paghiga po siya, talagang bumabara po yung bato sa kanyang sikmura. Alam niyo po, nung sinama namin dito sa banal na gawain, siya po'y binautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa 6 months na yan na pagdalo po niya. Alam niyo po, talagang andyan, nung bumalik na po sa Maynila, andyan na talagang siya po'y nagpa-ultrasound uli, nagpa-ECG. Alam niyo po, ang nakita po sa examination po, talagang nandyan yung ultrasound po niya, wala na po yung bato. Pinagaling na po, inalis na po ng ating pinakamamahal na Jesus ang Praise the pananakit Lord. po Hallelujah. na Hallelujah. sikmura, yung bumabara, hindi po makahinga. Ngayon po, talagang siya po'y pinagaling lubusan, wala na Praise po the Lord. lahat. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya, nagpapasalamat po ako dahil doon po sila dumadalo sa Maynila po, sa amin po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya yun nga po, pagpanawagan sa iyo, hindi ka makakatanggi sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Jesus. Dahil higit po ang pagpapala, hindi lang pagpapalang material na bagay, kundi higit ang pagpapalang spiritual, ang buhay na walang hanggan. Kaya tayo po'y magpatuloy po sa paglilingkod na bagat kung minsan andyan, kukunti lang po tayo, pero ang tignan natin, yung kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang na po. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid, ating beloved Sister Norma Bilwan sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Grabe, hallelujah. Ating mahal na kapatid, cancer sa matres, minamahal. At napakarami pang karamdaman, maging sa kanilang mga anak, minamahal, na nandun ang grabing pag-iingat. Tama nga po, sabi ng banal na kasulatan na talagang na sinabi ng pinakamamahal na Panginoon dito po sa aklat ng Salmo, Kapitulo 103, ang talata po ay 2 hanggang 5, ganito po ang sinasabi, purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko, at huwag mong kakalimutan ang lahat niyang mabubuting gawa, na siyang nagpapatawad sa iyong lahat ng mga kasamaan, na siyang nagpapagaling ng iyong lahat ng mga sakit, na siyang tumutubos sa iyong buhay sa pagkapahamak, na siyang pumuputong sa iyo ng kagandahang loob,
at malumanay ng kaawaan, na siyang bumubusog sa iyong bibig ng mabuting bagay, na anupat ang iyong kabataan ay nagbabagong parang agila. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na talagang nakapackage sa minamahal ang grabing pag-iingat ng dakilang Diyos. Mga karamdaman, protection sa lahat ng bagay. Talagang secure na secure tayo minamahal. Magkaroon man ng sakit, magkaroon man ng problema, ano mga problema, minamahal, mga pagsubok, walang problema dahil meron tayong Diyos na matatawagan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sa hindi na rin po pagtatagal minamahal, atin na pong binibigay din ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Cesar Ibanez, Senior. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ngunit kung sila wala pa minamahal, atin na lamang pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved Brother Romeo de Guzman. Ating beloved Brother Romeo de Guzman po. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Mga minamahal, habang nagpapatotoo po ang ating mga minamahal na kapatid, kapag ka nakakapuntos po ang ating dakilang Diyos, minamahal, yung mga himalang gawa natin pinakamamahal, Panginoon, talagang pumalakpak po tayo minamahal. Mas higit pa yan sa anumang napapanood natin dati minamahal, ang Diyos na dapat nating papurihan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Romeo de Guzman. Amen, praise the Lord. Naganda rin pagkatapos ng ating mahal na kapatid, ating beloved children's choir. Amen, praise the Lord. At atin na po binibigyan mo pagkakataon sa ating mahal na kapatid, beloved Brother Romeo de Guzman. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Una sa lahat, ako'y nagpupurit, nagpapasalamat, lumuluwalhati, dumadakila sa ating pinakamamahal na Hesus Kristo. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Pangalawa po sa ating beloved Evangelist Pastor Weldis Rada Almeida, dobling paggalang sa ating beloved Pastor, sa ating Assistant Pastor, sa pag-alaala sa mga turo't aral ni beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang pamilya, sa lahat ng member ng Jesus Miracle Crusade, sa mga manggagawa, mga elders, sa buong mundo, ako'y bumabati sa inyo ng magandang umaga sa inyong lahat, mga minamahal. Amen, praise the Lord, hallelujah. Alam nyo mga minamahal, nung wala pa ako dito sa kongregasyon ito, mga minamahal, lahat, talamak akong sugaro, mga minamahal, talamak akong lasinggero, mabarkada, mga minamahal, sigarilyo ako ng mga minamahal. Alam nyo mga minamahal, talagang grabe ang mga bisyo kong yan, mga minamahal. Subalit nung ako'y makadalo sa krusada diyan sa plaza ng San Carlos, alam nyo mga minamahal, ako'y dumalo at ako'y pinagpala sapagkat noon mga minamahal, marami rin akong karamdaman mga minamahal nandyan na may instant na kagalingan, may anong tawag yung mayroon ding dahan-dahan na kagalingan mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, ako rin po ay talagang dumalo ng halos 6 na taon mga minamahal. Talagang lahat ng bisyong yan mga minamahal. Tunay na wala akong bisyo, wala akong
wala akong bisyo kasi dumadalaw ako ng 2 bisis noon mga minamahal, Miyerkules at saka Linggo. Dumadalaw ko yan tuloy-tuloy mga minamahal, namamasada ako noon mga minamahal. Talagang tunay na wala akong bisyo noon mga minamahal. Subalit nung ako'y bumalik sa dating gawin mga minamahal, bumalik yung mga bisyo ko mga minamahal, lahat, mga pati karamdaman, bumalik. Alam niyo mga minamahal, nandyan na talagang ako'y nagkaroon ng tubig sa baga mga minamahal. Nandyan na, dyan sa Bulingit mga minamahal, declare na ako'y 99% na mamamatay na ako mga minamahal, basura na ako mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa habag ng Panginoong Jesucristo, mga minamahal, mayroon tayong isang kapatiran na nakatira sa Baguio na kapitbahay namin, mga minamahal. Pumunta dito sa outstation ng San Carlos, nagdala ng mga manggagawa, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nagkaroon ako ng hope mga minamahal, ng strength mga minamahal. Lumakas ako mga minamahal kasi yung 99% na ako walang-wala na kasi si doktor, mayroong doktor na nagsabi na ako iuwi na kasi wala na akong pag-asa mga minamahal. Subalit, nung tinuruan ako may mga magagawa na kasi hindi ako marunong mag-praise the Lord. Sabi niya, magsisi ka, mag-praise the Lord ka, sabi niya. Alam niyo mga minamahal, yung 99% na kahinaan ko mga minamahal, nagkaroon ng, kung hindi ako nakakamay mga 50 o 60% na yung bang bumalik yung kalakasan ko mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hanggang ako'y dinala sa Villaflor mga minamahal. Nandoon na talagang kinakausap ako ng mga nurses na lalaki at babae na sabi nila ganito. Yung alam niyo mga minamahal, talagang nararamdaman ko yung kalakasan ko. Sabi ko, gusto ko nang lumabas. Sabi ko kasi naramdaman ko yan ng kalakasan mga minamahal. Pero sabi ni Mrs. ko, wala namang masama. Sabi, tumagal ako ng 4 days mga minamahal sa Villaflor. Nandyan na. Pag ako talaga nagdadasal doon na nananalangin mga minamahal. Saka yung 4 na araw mga minamahal, lumabas na ako. Sabi ni Dr. Villaflor, papuntahin ako sa Maynila, sa Lang Center. Pero alam niyo mga minamahal, sabi ko sa asawa ko, mahal kong asawa, dadalo ako mga minamahal, mga beloved wife, sabi ko, alam niyo, dumalo ako, tuloy-tuloy yan, 6 years mga minamahal, tuloy na, bumalik yung kalakasan ko mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, nung nasa bisyo pa ako mga minamahal, maikwento ko lang kasi totoo, yung anak ko, na pulis na ngayon, alam nyo, na-disgrasya dyan sa Kalasyaw mga minamahal, talagang nabungkol ng sidecar, kasama niya yung girlfriend niya. Na-disgrasya mga minamahal sila. Yung anak ko talagang nagasgas, pero yung sa kanyang girlfriend niya mga minamahal, nawala ng malay mga minamahal, dinala sa Bulingit, nandyan na. Aywan ko kung 3 araw na nakakumpay dyan mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, yung anak ko nakaligtas din sa disgrasya niyan. Yung pangalawang disgrasya na naman mga minamahal dyan sa paradaan ng Dagupan dyan mga minamahal. Yung anak ko nurse kasi mag-duty dyan sa BMU. Kasi medyo umuulan noon, nadula sila mga minamahal. Pangalawang disgrasya, yung anak ko na naman na yung pangalawang disgrasya niya doon sa amin. Kasi nagiinuman sila mga minamahal, siya ang gumamit ng single ng barkada. Alam niyo mga minamahal, nano ng aso, gas-gas lahat ng katawan niya dito sa kwan. Subalit, ako rin po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus kasi kahit na-disgrasya sila, nandyan na nakaligtas sila sa kahabagan ng Panginoong Jesucristo mga Praise minamahal. the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Alam nyo rin mga minamahal, kasi nanumbalik ako. Bago mag-COVID talaga, nanumbalik ako mga minamahal. Kasi dati-rati, napapanaginipan ko yung gawain ng Jesus Miracle Crusade. Nandiyan na, kung lang talagang hindi ako nakakadalo. Pero nung si beloved pastor ang napanaginipan ko mga minamahal, talagang lumambo yung puso ko na nag-umpisa akong dumalo ng bago mag-COVID mga minamahal. Hanggang ngayon, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat kasi nakakadalo rin po ako mga minamahal. Man, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, itong dumadalo ako mga minamahal sa kahabagan ng Panginoong Jesucristo. Mga mahal ko sa buhay, mga minamahal, kahit ako lang siguro ang nakakadalo. Alam niyo mga minamahal, sila ay walang disgrayang na-encounter sa kanila. Mag-4 na taon na yan, mga minamahal. Kaya, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa the Most High, ang pinakamamalapit sa Kristo. Sapagkat, nandyan na kahit mahina ako sa pananampalataya, subalit nararamdaman ko, mga minamahal, yung pag-iingat niya. Alam niyo, mga minamahal, magmula nung manumbalik ako hanggang ngayon, mga minamahal, ito totoo talaga kasi mahirap magsinungaling. Hanggang ngayon, hindi ako nagtitik ng gawan, mga minamahal. Kasi, siyempre, ako'y kahit medyo mahinang pananampalataya, pag nakasakay na ako sa motor, mga minamahal, kumakanta ako talagang nagpupuri ako, mga minamahal, kuminsan tumutulong luha ko, mga minamahal. Praise the Lord. Kaya, alam ko na, ang Jesus Miracle Crusade, sa opinion ko lang talagang dito ang tunay na gawain. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Subalit, sa kahinaan ko, nandyan na, kuminsan mag-overnight ako, kuminsan mag-miraculous ako. Kaya lang, kuminsan hindi ako nakakadalo, subalit, nanonood ako ng live streaming. Pero, dalangin ko rin na makapanumbalik yung makadalo ko ng miraculous, linggo, overnight o linggo, sa kahabagan lamang ng Panginoong Hesus, mga minamahal. Tunay na ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus. Kasi kung ibang tao, Diyos lang nakakaalam, mga minamahal, COVID na COVID, noong panahon ng COVID, mga minamahal, nag-online ako, yung motor ko, kinakargang ko yan ng bambusit o yung papag na galing dyan sa Kalasyaw. Alam niyo mga minamahal, nandiyan na talaga. Hindi rin ako pinapitan ng COVID, mga minamahal. Salamat sa pinakamamahal na Hesus Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, tunay na may kahinaan ako, mga minamahal. Kasi nandiyan na mga bisyo, mga minamahal, talagang mahirap magsinungaling, mga minamahal. 6 years, wala akong bisyo. Kahit minsan, hindi ako nag-bisyo yan, mga minamahal, kasi dumadalaw ako noon. Itong mahigit 3 years, hindi ako nag-bisyo. Subali nung medyo, yung anak ko, yung ipinabustos ko na dito, talagang ginugulo ako kasi talagang pagsubok siguro yon. Alam mo yung mga minamahal, tumikim ako ng alak, mga minamahal, kasi ang gusto ko yung mag-inuman kami para ma-advisean ko. Alam nyo rin mga minamahal, tunay rin po na napabautismahan ko dito, mga minamahal, nandyan na yung 100% na kalukuhan niya. Alam nyo mga minamahal, ngayon may natitira lang siguro mga 15% lang, mga minamahal, kasi na dala ko dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Talagang, mga minamahal, nabawasan yung hindi na kami ginugulo, mga minamahal. Kasi nagbabasag doon sa amin. So balik ngayon talaga, mag-iisang taon na rin, hindi na nanggugulo kasi nabaptize na dito. Kaya ang pinupuri ko, pinapasasalamatan ko ang pinakamamahal na Hesus Kristo, sapagkat may mga panalangin na talagang tinutugon ng mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo mga minamahal, tunay na
Amen. Praise the Lord. nung nakatikim ako ng alak, ito talagang hindi ako magsisinungaling, talagang sinasabi ko may magsinungaling. Tunay na mga patikim-tikim na ako ng isang Red Horse, mga minamahal, umabot mga 2 months siguro, pero ako'y lumuluhod na matanggal ko na itong bakit tumitikim ako, sabi ko, alam niyo mga minamahal, sa panalangin ko, pagluhod ko, alam niyo mga minamahal, ngayon 4 months na hindi na naman ako tumitikim kasi talagang lumuluhod ako, nananalangin ako sa mga lapay noon, Ganon din po mga minamahal. Hindi ko maitago mga minamahal. Kapag may kakintuhan ako kahit ordinaryo lang ako mga minamahal na mananampalataya, talagang isinishare ko yung kabutihan ng Diyos na nararanasan ko dito sa Jesus Miracle Crusade at saka mga naririnig kong patutuo sa buong mundo kasi kuminsan sumusubaybay ako. At saka may masabi ako mga minamahal kasi narinig ko yung preach ni Beloved Pastor sa Kawayan Isabela, yata yun. Kahit ordinaryo ka lang na mananampalataya, kung nasa Kingdom of God ka, sabi ni Beloved Pastor, pag nasa Jesus Miracle Crusade ka, magkakaroon ka pag manalangin ka, talagang tutugunin naman ng Jesus. Ganyan din po mga minamahal na yung narinig ko yun, nasa puso ko rin mga minamahal. Kaya kung minsan, ako'y nananalangin mga minamahal, katulad nung nakumatos yung kapatid ko, alam niyo mga minamahal, talagang, talaga, hindi na gumagalaw mga minamahal. Ang ginawa ko, lumuhod ako, umiyak ako, nanalangin ako. Sa unat panalangin ni Beloved Pastor Weldy Almeida. Alam niyo mga minamahal, bumalik yung ano ng kapatid ko, mga minamahal. Yung palagi kong pinapangaralan na sinasabi ko yung Apocalypse 21 na pag hindi kayo mag-born again at saka revolte yung sasabihin nyo, sabi ko, patungong impyerno yun, sabi ko. Pero parang ayaw nilang umalis sa Katoliko, pero sa kahabagan siguro ng mga Prisos, sa darating na araw siguro, makakilala rin sila sa mga Prisos. Kasi yan ang panalangin ko mga minamahal. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Pisos sapagkat hiningi ko mga minamahal kasi nung hindi na ako dumadalo, maikinto ko, mabalik ko mga minamahal. Nung hindi na ako dumadalo noon mga minamahal kasi halos matagal na taon mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nandiyan na talagang dito doon talagang ang gamot mga minamahal talagang kung sa akin mga minamahal, pati antibiotic mga minamahal talagang kuminsan dinadaya namin yung parmasya kasi magresita sila ng 7 na antibiotic. Ang gagawin ko, uutusan ko yung asawa ko, gawing 10. Pero alam ko na walang kagalingan doon kasi talagang, sorry. Alam niyo mga minamahal, talagang punong-puno ng gamot yung nakain ko mga minamahal. Subalit, nung ako'y dumadalo dito mga minamahal, hiningi ko sa mga Pilipino, alam niyo mga minamahal, mag-4 na taon, kahit katiting na gamot talagang hindi ako nagtitik mga minamahal. Salamat sa Diyos sapagkat iniingatan niya ako mga minamahal sa pagmamaniho ko, ganun po sa mga barko sa buhay. Thank you so much, Jesus. Ang lahat ng kapurihan sa ating pinakamamahal na Kristo. Praise the Lord. Palakpakan mo na din pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po mga kapatid sa ating beloved Brother Romeo de Guzman. Hallelujah. Tunay minamahal sa buhay ng isang Kristiyano minamahal. Kapag tayo nakakilala na sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang huwag natin ikukompromiso minamahal yung ating kaligtasan. Yan lang ang pinakagrabing kayamanan na meron tayo minamahal. Huwag natin i-kompromiso lalo na minamahal na para sa makausap natin yung mga tao na nais nating iligtas minamahal, tayo talagang makompromiso pangmagitan ng paggawa ng mga bisyo minamahal. Delikadong bagay minamahal. Tayo binago na ng Diyos, tandaan nyo minamahal. Tayo templo ng Diyos na binago ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord. Talagang napakaiksi po ng oras.
Tayo po'y tumayo habang naghahanda po ang ating beloved children's choir. Tayo magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, o si Jesus Mira. Bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya, o si Jesus Mira. Bigay niyang bagong buhay, purihin siya, bigay niyang bagong buhay, purihin siya, bigay niyang bagong buhay, purihin siya, o si Jesus Mira. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Palakpakan mo natin ang kamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo man mahal at tayo patuloy makisabay sa makalangit na awitin ng ating beloved children's choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan mo natin ang kamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
sa ating beloved children's choir sa papuring awitin na yan para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palagpakan natin minsan ang pang ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na kanya nga hindi pinagkait ang kanya nga matamis sa banal na presensya po mo minamahal sa ating kalagitnaan. At sa pangatang itong mga minamahal, tayo po ay makapakinig muli ng buhay at pinagpalang patutuo. Kung handa na po ating pong beloved sister Elisa Munda Cruz, ating pong ibinibigay sa kanila ang buong pagkakataon, ating pong pakinggan kung paano po silang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At maghanda po ating pong beloved brother George Bigaong. Amen. After ng ating pong beloved youth and singles choir. Amen. Narito po ating pong beloved sister Elisa Munda Cruz, ating po pakinggan kung paano po sila pinagpala ating mahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po na magandang hapon na po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangasaya po ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nir at sa kanila pong beloved daughter. At dobleng paggalang po sa atin pong beloved evangelist pastor Wilder Estrada Almeida sa kanya pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapasus. Dahil po sa grabe po niyang kabutihan mga minamahal, tunay po na napakabuti po na ating pinakamamalapasus dahil bagamat hindi po kami karapat-dapat ng aking beloved family, tunay na kami din po ay kinahabagan natin pinakamamalapasus upang amin po siyang makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapasus sa mga natutunan po sa ating beloved pastor Wilder Estrada Almeida at sa ating pong beloved ordained preacher Brother Boboy Nir, sa mga banal na salita at sa atin po mga beloved elder na tunay po na nagturo po sila sa atin ng katotohanan dahil tunay po mga minamahal, hindi bawal na sambahin ang mga Diyos-Diyosan at larawan sa aming mga pinanggalingan na reliyon. Subalit napakabuti po na ating pinakamamalapas dito mga minamahal dahil itinuturo po ang lahat mga minamahal tulad po ng ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay pagsamba sa Diablo. Tunay po mga minamahal nung akin po itong nalaman mga minamahal, pinapabalik po ako na aking mga beloved labon sa aming pinanggalingan na reliyon para sabay-sabay po kaming magsimba. Ngunit hindi po ako bumalik mga minamahal dahil itinuro po sa atin ng ating beloved evangelist pastor Wilder Estrada Almeida, ang ating beloved ordained preacher, ang ating po mga beloved elder, kaya wala pong dapat balikan mga minamahal. Bagamat galit po sila mga minamahal, magpatuloy po tayo dito dahil dito po ang katotohanan mga minamahal. Tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil ang aking pong beloved ama mga minamahal at aking pong beloved bunsong kapatid na lalaki mga minamahal. Sila din po ay nagpabautismo din sa tubig sa banal na pangalan ng ating pinakamamalapesos. Tunay po na sila na rin po ay kinuha na ating pinakamamalapesos mga minamahal. Bagamat nandun yung pag-uusing ng aking mga beloved labons, mga minamahal, mga kapatid ko po sa laman dahil nung kami po'y nag-aalaga po sa aking beloved na ama mga minamahal, andun yung pag-uusig, bakit hindi ko daw po pinapainom ang aking beloved na ama mga minamahal, baka po mapahamak po ang aking beloved na ama mga minamahal. Ngunit hindi po napahamak ang aking beloved na ama mga minamahal. Habang amin siyang inaalaga ng aking pamilya mga minamahal, tunay po na hindi po siya umiinom ng gamot mga minamahal. Tunay po na sinasabihan po namin na manalangin po at magsisi ang aking beloved na ama mga minamahal. Ito po ay pinapagaling ng ating pinakamamalapesos. Tunay po mga minamahal dahil po sa hindi pa po nakakilala ang aking mga beloved labons na sa relihiyon po sila mga minamahal. Kapag isinasama po ang aking beloved na ama mga minamahal, ang sabi po na aking mga beloved loved ones, bakit ayaw mong ipasama si ama sa
simbahan. Ang sabi po nila mga minamahal, ang sabi ko po para hindi mapagod. Ang sabi ko po mga minamahal, dahil matanda na rin po aking bilabad na ama noon mga minamahal. Ngunit ang dahilan po mga minamahal para hindi muling balikan ng diablo na aking bilabad na ama mga minamahal, dahil po sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na, alam na din po nila mga minamahal na ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay pagsamba sa diablo mga minamahal. Ngunit sabi nila mga minamahal, parehas lang daw po ito mga minamahal. Tunay po na matigas po sila mga minamahal. Ngunit pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil iningatan po niya aking bilabad na ama mga minamahal, kahit na nung inaalagaan po namin siya mga minamahal, kahit ito'y labis ko pong pinapasalamatan mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Tunay po mga minamahal, nung hindi pa po nakakilala ang aking bilabad na ama mga minamahal, andun yung pagkapot niya sa akin mga minamahal, dahil ako po yung naiiba mga minamahal, dahil sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus mga minamahal, mayayaman po aking mga bilabad loved ones mga minamahal. At tunay po na, ang sabi po na aking bilabad na ama mga minamahal, malit po yung aking bahay mga minamahal. Tunay po na, ang sabi ko po mga minamahal, hindi naman po natin ito madadala sa langit. Ang sabi ko po mga minamahal, tunay po na pinapasalamatan ko ang malapin dahil sa pagpapatotoo mga minamahal, aking pong bilabad namang sabi ko po sa aking bilabad na ama mga minamahal. Ang mahal na Jesus ay nagpapagaling sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po na, dahil po sa nagbabasa din po aking bilabad na ama ng Biblia, mga minamahal, kahit nasa sanlibutan po siya, nagpapagaling talaga si Jesus. Ang sabi po niya, tunay po na dumalo din po siya dito mga minamahal. Tunay po dati mga minamahal, napuput po sa akin na aking bilabad na ama mga minamahal. Ngunit nung nagpabautismo sila sa tubig, sa kanya pong banal na pangalan mga minamahal, kahit na hindi po ako humihingi sa aking bilabad na ama mga minamahal, tunay po na ginagamit po sila na ating pinakamamahal na Jesus na i-provide po ang aming pangangailangan mga minamahal. Kahit na hindi po ako humihingi ng pera mga minamahal, binibigay po na aking bilabad na ama mga minamahal yung wallet niya, 10,000 pong laman kung hindi po ako nagkakamali. Sabi niya po mga minamahal, bilhin ko daw kung ano yung gusto kong ulam mga minamahal. Tunay po na napakabuti na ating pinakamamahal na Jesus dahil binago din po niya ang aking bilabad na ama mga minamahal. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil ang sakit ko po noon mga minamahal ay chronic depression, demon possessed. Nababaliw po ako mga minamahal. Tunay po na hindi po ako napagaling ng doktor at ng gamot mga minamahal. 3 sektang aking pinagalingan mga minamahal. Hindi po tumugon ang ating pinakamamahal na Jesus at hindi rin po tumugon ang mga rebulto sa loob ng simbahan mga minamahal. At tunay po mga minamahal, dumalo po ako sa marriage encounter group at sa ibang iglesia ng Diyos. Hindi rin po tumugon ang ating pinakamamahal na Jesus, bagamat ako din po ay nagsisisi mga minamahal. At ako pumunta sa mga iba't ibang albularyo, mga minamahal na sumasangguni sa Diyos-Diyosan. Hindi rin po ako napagaling ng mga albularyo mga minamahal. Hanggang sa ako'y nagpatuloy na nakinig ng banal salita ng Diyos sa radyo at sa TV mga minamahal, hindi rin po tumugon ang mahal na Jesus. Subalit, kay buti na ating pinakamamahal na Jesus dahil sa aking pagpapatuloy na pakikinig ng banal na salita ng Diyos, mga minamahal, napakinggan ko po ang Jesus Miracle Hour. Tunay po na napakinggan ko ang mga beloved brethren na nagpatotoo mga minamahal. Sila po ay pinagaling mga minamahal at nilutas ang kanilang problema at suliranin. Tunay po na sa radyo mga minamahal ay tinanggap ko ang mahal na Panginoon bilang Diyos, hari at tagapagligtas ng aking buhay. At ako po ay nagsisi mga minamahal. Punta po ako dito po sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan Outreach ng December 17, 2008. Tunay po na sa kabagan po na ating pinakamamahal na Jesus, ang sakit ko po na nababaliw, nadidemon possess po ako mga minamahal. Grabe po ang aking depresyon. Ito po ay instant na pinagaling ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Jesus. Tunay na totoo po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil walang iniinom na gamot mga minamahal. Tunay po na sa kabagan ng mahal na Panginoon, ito po'y pinagaling agad ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po noon mga minamahal hanggang sa kasalukuyan mga minamahal, bagamat may mga absences din po ako sa pagdalo mga minamahal. Kapag nagkakasakit po kami na aking pamilya mga minamahal, walang inuman na gamot mga minamahal. Nung bago pa po aking beloved husband, aking beloved daughter, nandoon po yung pagkatakot po nila mga minamahal. Ngunit
ngunit manalangin ka at magsisi. Ang sabi ko po mga minamahal, wag po tayong pupunta sa ating po mga beloved loved ones na hindi pa naglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ang itinuro po ng ating beloved pastor, Weldy Estrada Almeida, at kabalikat po ng kanyang mga beloved mga ngaral, ang ating beloved ordained preacher, na kapag may sakit mga minamahal ay dumalo at magsisi. Dito tayo sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na totoo pong ating pinakamamahal na Jesus dahil ang sakit namin na aking buong pamilya, ito po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagpo-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pagkat ako'y kanyang tinutulungan din po na magpatotoo sa labas dahil tunay po mga minamahal, may pumunta po doon ka sa aming bahay mga minamahal. Ang sabi po niya dahil nakabunggo po siya mga minamahal, yung isa niyang mata mga minamahal ay ito daw po ay malabo, baka daw po mabulag po siya. Dumalo po kayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil ang mga bulag doon ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, Libre. Uupo lang po kayo doon. Ang sabi ko po mga minamahal, basta Amen. That's tanggapin niyo ang mahal na Panginoon at magsisi, magpabautismo kayo. Tunay po na pagagalingin po kayo ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ako'y labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa habang pagpapatotoo po mga minamahal, tunay po na may nararamdaman po siya mga minamahal. Kaya ito po'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga trabaho na ipinagkakalob ng ating ng ating pinakamamahal na Jesus sa akin pong beloved husband at anak. At pinapasalamatan ko din po ang mga karunungan na ipinagkakalob din po sa kanila sa kanilang pagtatrabaho. At ganoon din po sa pagkakalob po niya ng karunungan sa akin pong beloved daughter. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa kanya pong dakilang pag-iingat sa atin pong minamahal, ginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeida, sa kanya pong beloved family, sa buong iglesia ng Diyos, at ganon din po sa buong iglesia ng Diyos. Hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Puri ng ating pinakamamahal na Panginoon. God bless pinagpalang po itong ating pong beloved Sister Elisa Munda Cruz. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga ang Diyos natin maminamahal sa ministry nito, maminamahal Diyos na kaya magpagaling ng anumang karamdaman. Ating mga kapatid may chronic depression at grabe po na siya po talaga ay hindi na po na tatrato na maayos ng kanyang sa buhay dahil siya po maminamahal ay siyempre wala sa sarili at nakapananakit din po maminamahal. Bagamat siya po maminamahal ay ipinunta na sa ibang sekta, sa ibang gawain, lalo na sa tambuhalang reliyon maminamahal, wala pa rin kagalingan. Subalit nang marinig niya minsan ang parawagan ng malapay noon through TV program maminamahal, hinanap niya po ito maminamahal sapagkat sa tahanan pa lang, nakaramdam na siya ng kaginawaan at nang siya po makarating dito maminamahal, nagpasimulang mapuri sa Panginoon, tinanggap ang Diyos bilang Hari Panginoon at tagapagligtas sa kanyang buhay, nagpabutismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon, yung kanyang karamdamang chronic depression, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Amen! Dahil ang sabi ng Biblia, darating ang araw na sasambahin ng tunay na manamba ang Diyos sa pamamagitan ng Espiritu at katotohanan. Yun ang inahanap ng malapay noon. Kaya tayo mga minamahal ay patuloy magpuri sa ating malapay noon. Amen. At ipabot ang ating pinakamatas na puri pagsamba sa Kanya. At habang naghanda pa ang ating mga beloved mga awit, mga minamahal, tayo po tumayong lahat. Tayo magpuri sa ating malapay noon. Amen. O kay sarap umawit, awiting magkalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Praise the Lord! Hallelujah! Pagkat praise the Lord! Hallelujah! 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 la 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 la, puso mo'y itindak sa tuwa, sa gala,
Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin pinagmamalapay nung tayo manatiling at tayo maminong samahan natin sa mapuring awiti alay ng kupunan ng choir para lamang sa ating pinagmamalapay noon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the Beloved the Youth, and Singles Choir. Amen.
name above all names, glorious and worthy. He who is dead, He is alive. He reigns forever. He is the Christ, exalted, lifted high, exalted, glorified, exalted, magnified is the name. Exalted, lifted high, exalted, glorified, exalted, magnified is the name. Jesus. Name above all names, blessing and honor. Name above all names, dominion and power. Name above all names, righteous and holy. Name above all names, glorious, worthy. He who is there is alive. He reigns forever. He is the Christ, exalted, lifted high, exalted, glorified, exalted, magnified is the name of Jesus. Exalted, lifted high, exalted, glorified, exalted, magnified is the name of Jesus. Name above all names, blessing and honor. Name above all names, dominion and power. Name above all names, righteous and holy. Name above all names, glorious and worthy. He who is there is alive. He reigns forever. He is the Christ. There is no other name under heaven whereby we must be saved. Age to age, there is a name above all names, and there's no other name but. There is no other name under heaven whereby we must be saved. Age to age, there is a name above all names, and there's no other name but. No other name but. There is no other name under heaven whereby we must be saved. Age to age, there is a name above all names, and there's no other name but. No other name but. No other name but. There is no other name under heaven whereby we must be saved. Age to age, there is one name above all names, and there's no other name but. No other name but. No other name but. No other name but. King of glory, strong and mighty. King of glory, mighty in battle. Yeshua, Elohim, El Shaddai, Adonai. His name is deliverance. His name is salvation. Great I am, spotless Lamb. Exalted, lifted high, exalted, glorified, exalted, magnified is the name of Jesus. Exalted, lifted high, exalted, glorified, exalted, magnified is the name of Jesus. Exalted, lifted high, exalted, glorified, exalted, magnified is the name of Jesus. Exalted, lifted high, exalted, you're glorified, exalted, magnified is the name of Jesus.
let's start right now. Why would we wait? King of glory, fill this place. Just wanna be with you. Just wanna be with you. Just wanna be with you. King of glory, fill this place. Just wanna be with you. Just wanna be with you. Just wanna be with you. Oh yes, the world. Bow down and say you are God. Every man will bow down and say you are King. So let's start right now. Why would we wait? We can praise you now in victory. King of glory, fill this place. I just wanna be with you. Praise the Lord. Hallelujah. I just Hallelujah. wanna be with you. King of glory, fill this place. I just wanna be with you. I just wanna be with you. Come again. Praise the Lord. Hallelujah. And I'll dance in your presence till you come again. Praise the I Lord. will Hallelujah. see you again till you come again. And I'll dance in your presence till you come again. I will sing till you come again. I'll dance in your presence till you come again. Pasalamat sa I'll mga sing Hallelujah. Hallelujah. come again. Dakilang And I'll dance in your presence, dance in your presence, dance in your presence, dance in your presence. King of glory, fill this place. I just wanna be with you. Hallelujah. I just wanna be with you. Yes, Jesus. King Thank you, of Lord. glory, fill this place. I just wanna be with you. I just wanna be with you. King of glory, fill this place. I
pinapagabuti sa ating mga buhay. Hindi kailanman nagbabago ang malapit. Siyang Diyos kahapon, ngayon, at siyang darating. Siyang Diyos na nagpapala, naghihimala, nagpapagaling sa ating mga karamdaman. Marapat lamang natin papurihan ang malapay noon. Hallelujah. Hindi natin kailanman matutumbasan ang kabutihan ng mga sa mga simpleng awitin na ito, mga pinamahal. Masaya Diyos, marinig ka. Marinig ang mawit sa kanya. Hallelujah. Hallelujah. Just wanna be with Yes, Lord. King of glory, King of glory. Sinasamba ka namin. Pinupuri ka namin. Para po yan sa tapo. Just wanna be with you. I just wanna be with you. Hallelujah. King of glory, fill this place. I just wanna be with you. I just wanna be with you. King of glory, fill this place. I just wanna be with you. Chris. I just wanna be with you. Chris. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Ating patuloy na nararamdaman kayo matamis ng dasal sa mga minamahal. At ito hindi pinagkakait ng malapay noon. Amen. God bless po sa ating mga beloved youth and single choir sa papuring awitin na yan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na tunay nga maminamahal ito ang kalakasan ng bawat Kristiyano mga minamahal sa tuwing ating maramdaman na patuloy nating kasama ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa paghingi ng mabuhay pinapalang patotoo. Atin ang pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother George Bicaong. Atin pong pakinggan kung paano sila pinagpala ating malapenon at sundan sila ng huling mabupahay na kayo pasalamat sa mga ating pong beloved sister Christian Bigao. Amen. Amen. Praise the Lord. Una, tigit sa lahat, ang pinakamas mapuri, pagwawalhati, pagdadakila, at ang natatanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Pangalawa po, aking po muling pinapabot aking paggalang sa ating beloved evangelist Willis Suad Almeida. Ngayon din po mga hindi malimutang aral at turo ng ating beloved Pastor Willis Almeida, sa kailan po mga beloved children, sa lahat po ng mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, sa lahat po natin mga beloved elders, sa kapili po natin ngayon, sa inyo po mga kapatid, baguhan po datihan, tayo po lubos muling pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po labis na nagpapasalamat mga minahal sa pagkakataong to at muli mga pasalamatan to, ma-share na po sa inyo mga pagpapala at mga biyaya na kinakamtan magmula nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ministeryo to mga minamahal, na kung saan mga minamahal sa panaginip, hindi po ako makapaniwala na makapiling po ninyo ako rito upang sumamba at pumuri mga minamahal sa ating nag-iisang Diyos, ang Diyos na Jesus Miracle Crusade International Ministry, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po mga minamahal ang iyong balingkod, tunay nga po mga minamahal, ako po mga minamahal ay alaga po ng pari na gusto po ng aking mga beloved loved ones, mga minamahal sa Daco Tuguegarao City, na ako'y maging pari din po mga minamahal. At sa kumbento, doon po ako lumaki minamahal, doon po ako naalagaan mga minamahal, doon po na po ako house patulog, doon na po ako mamuhay, mga minamahal. Kapiling ko po yung mga pari doon na ang akala po natin mga banal, mga minamahal, yun di po akala ko sa aking sarili noon. Subalit sa aking paglaki mga minamahal, ako napagtanto mga minamahal dahil po ako nagtataka. Bagamat nandyan po mga minamahal, laging advice, laging mga minamahal, pagka sa simbahan, banal, mga pagdating po sa labas, mga minamahal, nandiyan po yung typical mga minamahal na ginagawa makasalibutang bagay, mga minamahal. At hanggang kumambot ako magbinata, mga minamahal, padako ako ang Pasig upang magilubos ang pari. Doon na po mga minamahal, nagbago lahat na aking buhay, mga minamahal, dahil po mga minamahal, yung abang lingkod, mga minamahal, sa tinetring na po kayo paano minamahal, kapiling ko po yung mga pari ko sa mga kasiyahan, sa mga birthday, lahat mga minamahal. At doon po mga minamahal, natuto na po ako mga kung paano minom ng alak. Hindi lang po natuto minom, naging talamak na po sa alak, umabot po mga minamahal, na yung abang lingkod ay hindi na po makatulog hanggat hindi na po nakakainom o nakakaamoy ng alak, mga minamahal.
Pasko't bagong taon, mga ganitong pagkakataon, mga marami okasyon, mga nandyan po mga minamahal na yung balingkod, naging hango sa alak mga minamahal, at doon na po halos patulog mga minamahal sa presinto. Dahil sa mga kulitan ko ng araw, dahil yung aking bilad, sa pagmamalaki, yung aking beloved loved ones po sa dako ng Pasig mga minamahal, ay kilala po siya, hawak po nila yung kapulisan dyan noong araw mga minamahal. At doon, naging problema po nila ako, naging sakit ako ng ulo na kay mga beloved loved ones, yung mga kapulisan sa dako ng Pasig, mga minamahal, naging problema po nila. Pag nakita po nila ako paparating, alam na po nila yun, baliwala na po sa kanila. Ganun po ako mga minamahal nung kagulo mga na kayong buhay. Hanggang umabot na hindi na po ako mapigilan nyo ako sarili, naghanap na po ako mga minamahal kung paano po ako magkaroon mga minamahal ng kapayapaan, katahimikan sa aking sarili. Umabot mga minamahal na ngayong balingkod ay nagpa-council na, naglahat, mga pinantahan namin upang makatulong po sa aking pag-iisip. Subalit wala pong nangyari mga minamahal at nandyan, dumalo po ako sa mga ibang congregation, dumalo po ako sa mga trinitarian, lahat mga minamahal upang pa sa ganon ay magbago yung balingkod, wala pa rin pagbabago mga minamahal. Ngunit isang araw, no ako'y mayakag mga minamahal at kapatid ako sa Maynila, ang sabi niya, Brad, magbabago ka imposible. Sabi niya, dahil sabi ko, lahat nabuntahan ko na yan. Wala ka na ba? Wala talaga magbabago. Alam niyo po mga minamahal, sabi niya, minsan lang pumunta ka lang, sagot ko pamasahe mo, sagot ko pagkain mo sa krusada namin sa dako ng Aloneta, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling salita, pinagbigyan ko po siya dahil sister po yun mga minamahal. Alam niyo po, ang sabi po niya, pagdating ko doon mga minamahal, sabi ko, nagtatalhapon po yun, mga nagtatalunan, nagsisigawan, nagpapalakpakan, sabi ko, hindi ko po naranasan kahit kailan, kahit saan kongregasyon, wala po ako naranasan. Dito lang po sa ministeryo, alam niyo po, sabi ko para po akong nawala na sarili, mga minamahal. Gusto ko nung umuwi, mga minamahal, subalit napakarami, sa dami ng tao, hindi po ako makalabas, mga minamahal. At doon po mga minamahal, pagdating ng hapon, mga minamahal, habang papalubog yung araw at pinangmamasdan ko alam po, mga minamahal, nagulat ako nung umawit ang finance squad, mga minamahal, nagulat lang po yung kabalikod, nagtaka po ako dahil yung kamay ko po, hindi ko po pigilang itaas, at nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Umabot po mga minamahal, nandiyan po ng mangaral ating beloved Evangelist Wilsuado Almeida. Alam niyo naman po siguro mga minamahal, sa pag inabot yung mangaral ating beloved Evangelist, talagang tagos sa buto mga minamahal, grabing tabang mga minamahal. At sabi ko, yung aking pinag-aralan, doctrine at denomination mga minamahal, yung aking Catholicism na pinag-aralan mga minamahal, parang dinurog, parang inapak-apakan dahil kabaliktaran po mga pinapangalan ating beloved Evangelist. Sabi ko, grabe ito. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling salita, pinahirap po sa akin mga minamahal na ang Biblia, mga minamahal, pinahawak po sa akin nung nagyakag sa akin. Sabi niya, Brad, huwag kang magalit, sundan mo lang ang pangalan ni mga pastor. Alam niyo po, sinundan ko po mga minamahal, wala naman po kami bato. Lahat ng minasabi ko, doon na po nalinawan na aking pag-iisip, mga minamahal, na hindi po namin, kahit ng buhay ko, sa aking pag-aaral, hindi ko po nahawakan yung ganung Biblia, mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, bagamat binabasa ko po yun, hindi ko po natindihan. Yung binabasa po namin, revised na po pala ang libro na aming pinag-aaralan, mga minamahal. Huwag po masaktan, mga minamahal. Yung mga magpapare, nakikinig, mga minamahal. Subalit yung pagkatotohanan, bilang sa kaluwal nila, ating pinakamamahal, Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, nung kami patanggapin mga minamahal, nandyan po mga minamahal, na parang may lumabas mga minamahal, na masamang amoy sa aking katawan, na parang hindi ko malam, para sumingaw mga minamahal. At doon mga kapalit, doon mga malamig na bagay, mga minamahal. At hindi ko po namalayan, hindi ko po mapigilan yung aking pagluha, mga minamahal. Sa tanang buhay ko, hindi ko po nagawa, mga minamahal. Pero sa likod ng pagluha niyan, mga minamahal, nandiyan po yung kagalakan. Nararamdaman ko galing po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po mga minamahal, ako may labis na nagpapasalamat sa patuloy na yung pakikinig sa salita natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Hindi ko po ninais, mga minamahal, hindi ko po hiniling, mga minamahal, na yung pagkainom ko ng alak, dahil na po ako nakakatulog, mga minamahal, ay alisin natin pinakamamahal. Ang nais ko lang po doon po nakakita ng comfort, ay pag-iisip, kapayapaan, katahimikan, mga minamahal. Hindi ko po hiniling ang aking pag-inom ay alisin, subalit yan po'y inalis ng ating pinakamamahal. Ngayon po ako bang minamahal, hanggang ngayon mga tunay nga po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa patuloy na pakikinig sa pangangal ating beloved Evangelist Wilsuado Almeida. Tunay nga po, sabi ko, di ako makatulog noon. Sabi niya, kapag hindi kayo makatulog, mag-overnight kayo. Ay sabi niya, kapag may uli makapag-overnight, at sinubukan ko po yun sa dako ng Amoranto, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, tunay nga po na pagdating ng Sabado, mga napag-uwi ko, dahil wala po tulog, mga minamahal, pagdating ng Sabado, wala na po inisip, hiniga ako, nakatulog po na parang bata yung balingkod na walang ininom na alak. At doon po nagsimula, mga minamahal. Ako po'y lubusang pinalaya natin pinakamamahal sa pag-inom ng alak, mga Praise the minamahal. Lord.
Ako labis na nagpapasalamat, mga minamahal, sa patuloy na pagdalo, mga minamahal. Napakaraming patotoo, hindi ko po pinakikinggan yan. Alam niyo, pag nagpapatotoo, mga sabi ko, nagtataka lang po ako. Para may kumukurot lang sa akin, mga minamahal, pero kagalingan, yung mga bagay na mahimala, parang hindi ka panipaniwala, mga minamahal. Subalit sa Diyos po, mga minamahal, wala po imposible. Dahil po binigay po sa ako ng patotoo, mga minamahal. Alam niyo po, dumanas po kami ng pagsubok, mga minamahal. Yung aking beloved wife, tinubuan na magkabilang breast niya. Mga minamahal, ng bukol sa kanyang breast, mga minamahal. May lumalabas na po na push, may lumalabas na dugo, tubig, mga minamahal. Hindi na po magkandaw gaga yung aking beloved wife. Hindi na po makagalaw sa kanyang higaan. Subalit, mga minamahal, yan na po yung time, mga minamahal, na naalala ko po yung mga testimony, mga patotoo, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, wala po kaming ginawa dahil pinaghahanda po kami, mga minamahal. Ni Dr. Villar, sa dako ng dagupan sa Dr. Villar, mga minamahal, sabi niya, maganda kayo dahil kailangan tanggalin dahil magkakasa talaga mawawala na. Sabi niya, alam niyo po, mga minamahal, akala ko po, mga minamahal, hindi na po, wala na pong kagalingan. Umiiyak na aking beloved wife, sabi niya, bata pa yung aking mga beloved son and daughter, mga minamahal, sabi niya, iwanan ko na. Alam niyo po, mga minamahal, kayo pa yan ang palatay at naniwala sa ating pinakamamahal pa Jesus. Kayo pa minumuni, mga minamahal, yung mga patotoo. At doon po, humingi po kami ng backup prayers, mga minamahal. At that time, mga minamahal, wala na po kami ba magawa, wala na po kami ba malapitan, kundi ating pinakamamahal pa Jesus. Alam niyo po kami, mga minamahal, kami nagsisi, mga minamahal, at nandyan, mga minamahal, a week before na siya po yung operahan, bago po siya operahan, upang check upin, upang schedule na po, mga minamahal. Nandyan po, mga minamahal, nagulat po siya mismo. Si Dr. Villavor, mga minamahal, sabi niya, nasaan? Sabi niya, hindi siya makapaniwala, hinanap po niya yung bukol, mga minamahal. Pinasok siya sa mammogram, pinasok sa lahat ng laboratory, mga minamahal, nagulat siya. Alam niyo po, mga minamahal, yung bukol na yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Yan po, mga minamahal, ay sa pangunang panalangin po ng ating beloved evangelist Willis Wada Almeida. Yung aking beloved daughter, nagkaroon mula ulo hanggang paa, nagalis, mga minamahal, grade 3 yan, hindi na pumapasok, hindi na makakain, nakakadadikit-dikit na kayong kanyang daliri. Mga nahihiya na pumasok, mga minamahal, nagbabasa, mga minamahal, yung kanyang katawan. Alam niyo po, mga minamahal, tunay nga po, grabe kadakila ating pinakamamahal. Ang dami namin sinubukan, mga minamahal noon. Tunay nga po, mga pati langis-langis na sinasabi, langis daw ng bayawak, langis ng as, kung ano-ano. Mga minamahal, pinatingin nila sa mga, hindi ko pinatingin ng mga albularyo nila, pinatawas ko saan-saan. Alam niyo po, mga minamahal, pag-uwi ko, sabi ko, tama-tama, mga minamahal, sabi niya, dumating po rito, mga minamahal, bata po siya. Nagpabautismo sa pangalan natin pinakamamahal na po Jesus. Dito po mismo, San Carlos Association, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nagpabautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal. Yan po nilinis ng ating pinakamamahal na po Jesus. Siya po, mga minamahal, na pinagaling ng ating pinakamamahal. At ngayon po, mga minamahal, ako labis nagpapasalamat, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, last May, yung aking beloved son, mga minamahal. Dahil sa kakulang, sa panalangin, mga minamahal. Nandiyan po, nagbomotor po siya, papunta po ng site, sa trabaho po niya, mga minamahal. Siya po'y nabundol ng isang jeep na pampasahero, mga minamahal. Yun po ang aking balita, mga minamahal. Nalaman ko po, mga minamahal, nung ako po, mga minamahal, ay, nung kami po ay talagang nakapagsalita na po siya, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, wala po akong alam. Nasa bukid po ako nag-aararo, tanghaling tapat, mga minamahal, nag-aararo. Wala po akong ginagawa, nagtatraktor habang ito, nung lumapit yung aking beloved wife, sabi niya, may tumawag doon ng police na yung aking beloved son ay nakandusay, mga minamahal, at kailangan pumunta doon, mga minamahal, emergency daw. Alam niyo po, mga minamahal, yung aking beloved, mahimatay, aking beloved wife. Ngunit alam mo, sabi ko, wala po ibang naisip, mga minamahal. Wala lang po ibang naisip, kundi ang magpuri at manalangin sa ating pinakamamahal ng Isus. Ang ginawa ko, sige, umuwi ka lang muna sa bahay, bantayan mo yung cellphone ko ng balita. Sabi niya, iuwi ko lang itong traktor. Alam niyo po, bumaba po ako sa traktor habang umaandar, bumaba po ako. Wala po akong ginawa, mga minamahal, lumuhod sa ating pinakamamahal ng Isus. Bagamat, tunay nga po, kahit ako nag-iisa lang, hindi ko po alam kung anong mga nakita ng ibang tao kasama doon. Pag nakakita sa akin, dahil sumisigaw po yung balingkod. Ang sabi ko lang, mahal na Panginoon, wala akong magagawa dahil hindi ko kapiling yung aking beloved son. Kayong nakakaalam. Alam mo, humingi na po ako ng tawad at nagpuri, mga minamahal mo. Nang sumakay ulit ako, pauwi na ako. Wala po akong ginawa mo na kundi nagpuri sa ating pinakamamahal ng Diyos. Pagdating sa bahay, lumuhod ako, nag-ring yung telepono. Alam niyo po, sabi niya, nagulat na lang po ako. Yung anak ko, sabi niya, okay na. May malay na po yung anak ko. Alam niyo po, mga minamahal, sabi niya sa akin, pa, huwag kang mag-alala. Sabi niya, wala pong,
sabi ka, anong kumusta ka anak? Sabi niya, sabi nakahandusay ka. Dahil yung padala ng picture, wala po, nakahandusay po sa kagitan ng kalsada yung aking beloved son. At tunay nga po ako labis na nagpapasalamat mami sa ating pinakamama. Sabi niya, huwag ka na mag-alala, huwag na kayong mag-alala. Wala akong fracture, ilang beses akong in-x-ray, sabi niya, wala akong bali, at may sugat na ako sa paa, subalit sabi, itatahiin to. Alam niyo po mga minamahal, pagdating po sa San Juan Hospital, talagang nirelease po siya, nila po sa orthopedic mga minamahal, doon po sa dako ng Banawe mga minamahal, at tuloy nga po, asa para masigurado po mga minamahal. Sa madaling salita mga minamahal, pumunta po ako doon, ngunit sabi niya, Sabado, Linggo, sabi niya, dapat pupunta ako doon, sabi ko, wag, hindi pa ako makakarating anak, Lunes na ako darating pagkatapos sa sambahan, sabi ko dahil sa sambahan, humingi muna tayo ng habag at awa sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga pagdating ko po ron, yung kanyang sugat pa, nandun pa po, hindi po natin subalit mga minal, ako labis nagpapasalamat. Nung matapos mo tayo, sabi ng doktor sa kanya, in-x-ray siya ulit mga minamahal, wala po talagang fracture mga minamahal. Labis ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal, sabi nga ng doktor, grabe, yung iba, hindi na halos sa sugat, yung anak mo medyo malaki po ang sugat niya kasi dito sa talampakan, mami naman subalit, walang fracture ni isa, pinagpala kay dati pinakamamahal. Salam niyo po mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat, yun po ang kaibahan bilang Kristiyano po sa atin mga minamahal. Dahil po nung lakarin ko po kanyang billing mga minamahal, sabi lang nila, pumunta daw po ako sa Billions, sa mga agency mga minamahal na kung saan lakarin yung billing. Alam niyo po, napuntahan ko po mga minamahal yung head po mismo, mga minamahal. At ang sabi ko, ma'am, lakarin ko yung billing na aking anak, ganyan-ganyan. Puntahan mo si kayo doon, puntahan mo. Ganun na po, sabi niya. Turo po ko saan. Pero nung sinabi ko, okay po ma'am, God bless po. Pagtalikod ko po, 3 bakbang lang po ako, sabi niya, Mr. Bigaong, sandali. Taga saan ka ba? Ano ba relihiyon mo? Alam mo, sabi ko, wala po ako relihiyon, ma'am. Sabi ko, pero bininyagan ako sa Katoliko. Pero ako'y converted ka ako ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya pala, sabi niya, sa salita mo pa lang, sabi niya, bibihira yung ganyan. Sabi niya, iba talaga tayo mga Kristiyano. Alam niyo po mga minamahal, kumuha lang po siya ng referral, pinirmahan niya, pumunta ka lang dito, dumirekta ka. Pagdating po doon, sabi niya, paano ka nakapunta dito? Kamag-anak mo ba yun? Sabi ko, hindi po. Sinabi na lang po ako, alam niyo po, sa madaling salita mga minamahal, pinirmahan o sige, Mr. Bigaong, wala kang babayaran. Kayo po hindi pinagbayad ng ating pinakamamahal si Singgo mga minamahal. Kaya ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na mga minamahal sa pagpapala po niya mga pagamat ang paglilingkod, hindi po talaga laging glory, laging masaya, laging ano mga, meron din darating na trials mga subalit. Wala po tayong alalahanin dahil ang mga Panginoon, siya po yung umaalalay sa atin mga minamahal. Ako po mga minamahal niyo balingkod, 2 years before mga minamahal, alam niyo po, nanilaw na po yung katawan. Ako rin po nagkaroon ng sakit sa bato sa abdo mga minamahal. Na kung saan dapat operahan na February 2019 mga minamahal. 2020 mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, alam niyo po wala na po akong pag-asa dahil ang ihi ko po iba na pong kulay. Akala ko wala na po pag-asa, subalit ako na ng pataas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. So ako'y labis na nagpapasalamat, Panginoon, ako'y patungan ng kamay natin bilado ng picture. Alam niyo po mga minamahal, ako'y labis na nagpapasalamat, kaginhawa po yung balingkod. Meron po akong parang nilabas na parang ball mga minamahal sa aking sigmura mga minamahal. Nilabas ko po yan mga minamahal. At doon po mga minamahal, ako po'y naginawaan ngayon. Kapiling niyo pa rin po, naglilingkod at nagpupuri sa ating pinakamamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi po ako naoperahan mga minamahal, sabi po, putok na po yung abdo ko. Pero kaya nang pataas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako po'y pinagaling, nalubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yan po isang patuloy mga minamahal, pa unang pahalaga natin beloved evangelist with Swell Almeida, kabalikat natin beloved pastoral workers mga minamahal. Ako labis na nagpapasalamat sa lahat ng pagpapala niyo mga minamahal. Tunay po, kahapon mga minamahal, galing po kaming overnight pag-uwi sa bahay. Inabot pa po ako, nagtrabaho pa po kami, inabot pa po kami ng alas 10 ng gabi. Kagabi mga minamahal, subalit appreciation natin pinakamamahal. Habang nagtatrabaho, naiisip po yung kagalakan na nagbumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Inabot po kami ng alas 10 mga minamahal, wala pong tulog yung balingkod. Salamat sa ating pinakamamahal sa pagkakataon to, na tunay po kinabayan, binigyan ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napakaraming po ito mga minamahal, subalit kulang po yung ating oras mga minamahal. Kaya po ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa pagpapala po niya, pagpapalang physical at financial, lalo higit sa pagpapalang spiritual, ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kapuri-puri ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, ang kanyang pag-iingat, ang kanyang himala, mga minamahal sa bawat isa sa atin, ay ganoon na lamang po, mga minamahal. Amen.
hindi lamang talagang naririnig mga minamahal, hindi lamang kwento-kwento mga minamahal, bagkus talagang tayo po ang saksi mga minamahal kung paano po kumikilos ang ating mahal na Panginoon, kung paano nagliligtas sa mahal na Panginoon yung patutunan ng ating mahal kapatid mga minamahal, yung kanyang mahal na anak mga nung madisgrasya po mga minamahal, masangko sa car accident po mga minamahal, dyan sa dako ng NCR po mga minamahal kung saan nagtatrabaho ay talagang nariyan itinawag na lamang po sa kanilang pamilya dito sa Pangasinan nung iyari. At siyempre bilang magulang, mag-aalala sila lalo malayo ang kanilang subalit. Sa halip na sila po maminamahal, kumbaga sa halip na mas mangibabaw ang takot, pag-alala, naalala ng ating mga kapatid na tumawag sa ating mahal na Panginoon, walang imposible sa ating Diyos na buhay. Amen. Ang ginawa niya nung nasa bukid siya mga minamahal, lumuhod siya mga minamahal, nagpuri, nagsisi, nagsumamo sa mahal na Panginoon na anuman ang maging result mga minamahal nung pag-examine sa kanyang mahal na anak nung naitagbo sa ospital mga minamahal ay walang anumang maging major na problema mga minamahal. Gayon ang kanyang panalangin subalit na alam natin na maaaring imposible yun sapagkat pag sa car accident mga minamahal talagang meron matatamong mga minamahal na fracture subalit ayon sa patutuo mga minamahal nung natawagan nila mga minamahal yung doktor doon mga minamahal, ang sabi ng doktor mga minamahal after na ma-examine mga minamahal, wala daw pong anumang fracture o dislocation po mga minamahal sa kanyang mahal na anak mga minamahal. Sabi na ating mga kapatid na talagang ipina-check pa talagang lubusan, pinasuri pa kung talagang walang mga minamahal at yun ay patunay mga minamahal nung sa second po mga minamahal na talagang pagpapatingin nila, wala po talaga mga minamahal yung anak niya mga minamahal, sugat lang po ang natamo, gasgas lang po mga minamahal, pinang-ingatan lubos ng ating mga Panginoon. Sabi ng Biblia, sapagkat kaya ng Diyos na magbilin sa kanyang mga anghel upang tayo ng kanyang anak mga minamahal, ingatan tayo sa lahat ng ating mga lakad. Amen. At tayo po itarako ng mga minamahal sa huling, magbabahagi na kayo pasalamat sa mga Panginoon. Atin na pong ibinibigay ang buong pakatong sa ating beloved brother Cesar Ibanez po, mga minamahal. Amen. Sapagkat sila po ito na mga minamahal. Amen. Na ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating pinakamamahal. Maghanda na po ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang mataas na papurit, pagsambat, pagdadakila ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, Sa praise the Kristo. Lord. Ganoon po ang dobling pagbati sa ating minamahal na Pastor Weldy Estrada Almeda, kabalikat ang kanyang mga beloved babies, sa ating mga gagawa, dito po sa ating lahat, at sa inyo po mga beloved brethren, magandang tanghali po sa ating lahat. Bago po ako nakakilala rito, ako po ay dating mananampalataya ng Jesus Nazareno ng Quiapo. Tuwing mahal na araw po, ako po ay dumadalon upang sumama sa paghila ng lubid na ito hanggang sa makapasok sa simbahan ng Quiapo. Ito po ay dahil sa paniniwala na ang paghila po rito ay ang katugunan ng aming mga panalangin na sa mga sakit at kung saan pa man. Ngunit sa kabila nito, patuloy pa rin na hindi nagiging maayos o mapayapa ang aming pag-iisip, ang aming buhay. Patuloy pa sa pakikipagbaka na sinasabi. Hanggang sa nang dumating na rin po kami rito sa Pangasinan. Dahil po sa mga panahon na po na yun, ako po ay may sobrang pagtitiwala ko sa aking sarili dahil nga po sa nung ako po ay nakapag-aral, nung hindi pa po ako nakakilala rito sa ating tunay na kongregasyon. Dahil po sa nung nakapag-aral po ako po ay naging scholar hanggang sa nung makagraduate po ako, napakabilis ko po nakapagtrabaho. Nakapunta rin po ako sa tinatawag na multinational company. So parang sa tingin ko ng panahon na yun, ay parang napakasimple na ng buhay para sa akin. Parang ang lahat ng iniisip ko ay kaya ko na, ay alam ko na at itiyak ang kaganapan. Ngunit dumating sa panahon na at nasasaad din sa atin na ang kapamaran ng Diyos hindi kapamaran ng tao. Dumating sa punto na kung nasaan, nandun na yung talagang challenge na hinahangat ko at ninanais ko. Ito yung pagninegosyo sapagkat nagkaroon po ako ng sapat na puhunan na tinatawag at ginawan ko po siya ng tinatawag na feasibility study and business plan at katuwang ko pa po ito ang aking asawa na graduate din po ng accountancy sa isang sikat na pamantasan din sa Maynila. Nagtuwang po kami kung paano kung ano yung gagawin namin business na aming ginawa ng business plan.
At hindi pa po kami nakontento roon. Ginawan pa po namin ito na tinatawag na pinakonsulta pa po namin ito sa mga financial analyst o mga business consultant upang ipakita kung gaano ba katibay o kakongkreto yung ginawa kong plano na business plan. At talagang pati sila ay na-impress sa nakita nila yon. Ngunit nung amin na itong sinasagawa, wala pa mang isang taon, yung aming negosyo na itinatayo ay bigla na pong naglaho na parang bula. Sa kadahilan ng may mga nangyaring hindi kaaya-aya habang nasa kalagitnaan kami ng pagninegosyo. At yun na nga po ang nangyari, dumating po sa punto na bumagsak po yung negosyo ang aming itinayo na yon. At nagsimula na naman po ako magtrabaho, na yung pagtatrabaho ko, hindi na po ako napalapit sa pamilya ko, kundi napalayo pa po ako. At nung napalayo pa po ako, yung aking pong beloved wife is, siya na lang po yung nagtuloy ng kanyang isang maliit o munting negosyo na kahit na sino ay ginagawa. Like sa pagtitinda po ng tawas, doon po siya nagsimula. Para lamang po, masustain lang po yung kanyang pag-ano sa aming mga anak. Dahil nga sa napakalayo ko nga po. At doon na po ako nanalangin sa ating mahal na Panginoon na ibigay yung kung ano yung tamang pananambahan o tamang kongregasyon na siya makakaagapay sa aking mga anak sa kabila ng malayo po ako sa aking pamilya. Dahil kung di nyo na po itatanong, masyado po akong protective sa pamilya ko during that time. Kasi po, ako po ay lumaki sa isang medyo magulong lugar na sa Maynila. Na kung saan, ang karamihan ng mga tao ay mga mapanlamang, tuso na tinatawag, na malingat ka lang, nawawala yung mga bagay-bagay mo. At talagang doon ako sa lugar na yun na lumaki at ipinanganak. Kaya naman ang feeling ko sa sarili ko, pag wala ako, hindi magkakaroon ng problema sa aking pamilya. Kaya naman, nung panahon na nung mga oras na nung nanalangin ako, sinuko ko yung aking sarili. At ito na nga po, natagpuan na nga po namin ang Jesus Miracle Crusade International Ministry na ang lahat ng aking buong pamilya dito na po nanambahan. At nung nagpapatuloy na po kami rito sa pagdalo namin, dumating na po yung tinatawag na yung miracles na sinasabi ng ating mahal na pastor. Sapagkat yung anak ko po, during that time na naglalaro po sila, dahil kasama na rin po sa panalangin namin, habang pinagtitibay po namin yung aming mga kahilingan at panalangin sa patuloy na pagdalo, ang aking pong anak ay lumuntag po sa tricycle. At nung paglandag po niya sa tricycle, siya po ay nahulog. At nung nahulog po siya naman po, yung mismong sinasakyan niya, yung mismong gumulong sa kanyang katawan. At sa kabutihan at kapamahan ng mahal na Panginoon, siya po iniligtas at wala man lang Praise the Lord! Hallelujah! Glory to God! Ang nakakita sa kanya, sumigaw na lang po, patay na si Ferdinand. Yan po yung pangalan ng aking anak. Ngunit ang ginawa po ng anak ko, nasira po yung damit niya, nagkaroon siya ng gasgas. Ngunit wala po siyang body of fracture kung ano paman. Sapagkat ganito po pala ang tunay na pananambahan dito sa atin, sa tibay ng ating mga pananalig at pananampalataya. At hindi pa po rin po natatapos yan. Noong dumating na po kami sa pagninegosyo na po namin, hindi na po kami gumawa ng tinatawag namin business plan, na tinatawag na feasibility study. Yung negosyo na ginagawa niya, binigyan na po ng right wisdom, knowledge, and understanding ng aking asawa. Binigyan po siya kung ano yung narapat at fit sa kanyang nais at kagustuhan. At ipinigay sa kanya ito ng ating mahal na Panginoong Hesus. Ito ay sa pamamagitan laming ng patuloy namin pagdalo, patuloy namin na pananalangin at pagsamba, at sa turot aral natin ng pastor na patuloy na pagtatapat at pagbibigay ng tama at nararapat na para sa ating mahal na Panginoong Hesus. Ang aming negosyong maliit na yon ay pinalaki ng ating mahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord! Glory to God! Hindi lamang po naging dalawa o isang aming negosyo, kundi naging 3 pa po ang aming branches. At ang aming mga negosyo nito ay pinalaki pa dahil ang kasama pa po namin ito ay aming mga anak na nakatapos na rin po sa pag-aaral. Nung nakapag-aaral po sila, talagang kaibuti ng ating mahal na Panginoon sa ating pinaglilingkod sapagkat sa patuloy nating pananalangin at pagdulog dito at sa patuloy na pagiging tapat sa ating pagbibigay, ang mga anak ko po ay hindi nagkaroon ng problema sa kanilang pag-aaral. Nagkaroon po sila ng tinatawag na binigyan din sila ng talino sapagkat nung nakagraduate po yung mga anak ko, nagkaroon din po sila ng tinatawag na academic excellence sa kanilang mataas na pamantaas sa kanilang pinapasukan. At yun na rin po ang ginamit ng mahal na Panginoon upang masigit pa pong paunlarin ng aming negosyong ito na aming hinahawakan sa kasalukuyan. At yung aming mga kabuhay na noon ay nawala, ito po ay pinalitan
ng ating mahal na Panginoong Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. At hindi lamang po natatapos po diyan ang mga bagay ito. Nung dumating pa po ang mga pagsubok na po ng itong pandemic na ito, nung COVID na po, ang aming negosyo po ay na-engage sa tinatawag na event services. So totally po yung aming negosyo na yan ay nawalan po siya na tinatawag na kita. Hindi lamang po ng 1 linggo, 2 linggo, kundi umabot po ng halos 1 taon. Ngunit talaga sa patuloy na ating pananambahan, sa tuloy na panalangin ng ating mga mahal na pastor, kabalikat ang mga manggagawa, tinuruan kami kung anong negosyo ang nakarapat na aming gagawin. At doon sa sinimulan namin negosyo na ito muli, na habang nagkakaroon ng pandemya nito dahil nga yung aming negosyo ay hindi na po talaga uubra. So nag-divert kami ng other business na tinatawag. So, yung pong negosyo niya, ang siyang ginawa at ginawang paraan upang siyang makuha namin, upang ang lahat ng aming kabuhayan ay hindi mawala. Talagang Praise the tinuro Lord, sa atin ng amen. mahal na Panginoon sa patuloy na pananalangin at pananambahan dito sa ating kongregasyong ito, as sa tibay at pananampalataya ng ating mahal na pastor, dinidinig ang lahat ng ating mga panalangin. Pinagtitibay tayo sa anumang mga pagsubok at mga anos. At itong negosyo na po na pinanghawakan namin during pandemic days na ito na rin po ay kasalukuyang negosyo na rin po ng aking anak. Kaya naman po, kay buti ng ating mahal na Panginoong Kristo, kaya naman lahat ng papurit, pagsambat, pagdadakila ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. God bless sa pinapalang po itong ating pong beloved brother Cesar Ibanez. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga, minamahal ang sabi ng Biblia kapag ang Kristiyano ay matutong magtapat sa mahal na Panginoon, sa anumang bagay kaya tayong pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kayang, sabi nga ng Biblia, minamahal sa Malakay, kayang saway ng Diyos ang anumang salot sa ating buhay, mga minamahal. Yan man ay physically, bigyan tayo ng kalusugan ng mahal na Panginoon, ng kalakasan. Amen. Bigyan ng yung ating trabaho, talagang panatilihin ng mahal na Panginoon. Kung ating negosyo patuloy pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon, ganun ang ginawa ng mahal na Panginoon sa ating mahal kapatid, sa po ng kanyang pamilya, mga minamahal, dahil ang kanilamang ginawa, mga minamahal, ay nagtapat sa mahal na Panginoon. Dumalo ng 3 times a week po, mga minamahal, ibinigay ang para sa ating pinakamamahal na Panginoon. At doon, pag nakita ng mahal na Panginoon, yung ating pagtitiwala sa Kanya at hindi tayo nagtitiwala sa ating sariling karunungan at kalaman, ay doon darating, mga minamahal, yung pangako ng mahal na Panginoon na tayo po, mga minamahal, ay pagpapalain niyang lubos. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dito na po nagtatapos, mga minamahal, ang paghinig ng mabuhay, pinagpalang patutuo. Amen. At sa oras na, mga minamahal, inahan niya ang bawat isa na tayo po tumayong lahat at ating samahan sa papunang awitin, iaalin ng kupunan ng choir para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
nakasama. Kaliyo naman damdamin nila. Kay tagal hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana'y dumating ang pagmamahal na natunay sa akin. O Jesus, Ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin. Wala lang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat na kilala kita. Dati ako ay para bang nag-iisa. Kahit mayroon pang mga kasama. Kaya naman damdamin nila. Kay tagal hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal na natunay sa akin. Oh Jesus, Ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. Salamat na kilala kita. Itaas natin ating mga kamay, mga minamahal. Habang nandito sa ating kalagitnaan na napakatamis sa presensya ng ating mahal na Panginoon. Gawin po natin ang napakatamis sa presensya. Hallelujah! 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 Ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin. Wala lang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa
akin. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus. Ngayon Maraming salamat, ay Maraming salamat, O God! sa iyong ay may halaga. Oh, salamat, nakilala kita. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin, wala na iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa'yo ako ay may halaga. Oh, salamat, nakilala kita. Hanggang kailanman. Patuloy nating damhin ang matamis sa presensya natin, Panginoon. Itaas natin ating mga kamay. Let us worship the Lord from the full of our heart. Hallelujah. Pagmamahal niya natin It's you we need you, Lord. sa akin. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Bakit nagmahal sa akin? Señor, Hallelujah! Thank you so much, Mother. Thank you, Lord God. Thank you so much, Mother. How great and wonderful you are. How great and wonderful you are. ay may halaga. Oh, salamat, nakilala kita. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin, wala na iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa'yo ako ay may halaga. Oh, salamat, nakilala kita. Oh, Jesus. Mahal sa